Hello? Sound check. May sounds ba tayo dyan? Joycey! Mega love shoutout sa'yo, kapatid Joycey. Tamsak host. Mega love shoutout. Ayan, pa-share ng live natin. Meli Karoskay from Team Happy. Mega love shoutout. Ayan, napaaga tayo mag-live today para... Ipin mo na guys, Ayan. Nakalive tayo ngayon guys. Live si Bicol. Lads. 5 minutes in the house. Mega love shout out. Kumusta? Nagbabuffering si Nelly Karoskay. What happened sa iyong signal? Ako ba yung nagbabuffering o ikaw? Hi, Nilos. Mega love shout out. Ayan, so nakapin guys. Punta natin yung nakapin mamaya. Ay meron po, di pa ako o si host. Kasi sa akin, hindi naman load ko. Kasi sa aking cellphone. Meli. Sa akin, si host, hehehe. Pero sa akin, hindi naman siya loading ko. Tingnan nyo guys. Hindi naman ako loading. Hindi ba talaga? Ayan, marami tayong palaro mamayang gabi. Ayan, naka-prepare na yung pa-games natin, guys. Pinoy Henyo, ang walang kasawang-sawa, Henyo. And then, meron tayong premiere, dalawang premiere mamaya. 100 Gcash each. Pasyal lang live natin, guys. Ayan. May background music ba tayo? Contreras Creation. Mega love shoutout ayun. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Contreras Creation. Ayan. Feel free, you can promote your channel. Contreras, ito na ba yung channel mo, kapatid? Ayan. May channel mo ba to, kapatid? Oh, naka-live ka pala? Naka-live ka, hindi ka pala pwede magbabahay. Naka-live ka. Fresh na sana all. Fresh na fresh. Bagong ligo. Fresh. Kailangan fresh tayo. Diba? Fresh na fresh
no? Tol, ayan, salamat, salamat. Kapatid, hindi ka pwedeng naka-live ka, hindi ka pwedeng sumilip, magamit yung main channel mo, naka-live ka. Si pa ni Lolo, kapatid. Ayan, silip lang daw. Ayan, may iniinom si host dito. Ayan, saan siya bagong pasok? Pasok na bago? Guys, maaga pa naman guys. So, maaga lang ako nag-start ng live. Pero mamaya pa naman tayo mag-start ng palaro 7 o'clock. 7 o'clock pa naman yung natin. Assistant Secretary ni Anla Chica from Team Happy. Mega love shout out. Salamat sa paharang kapatid. Thank you so much. Thank you. Salamat sa mga paharang. Share natin guys. Salamat kapatid na Anla Chica. Salamat sa paharang, Miss Angeli Davis. Davis ba yan? Dan-share, sabi ni Miss Anla Chica. Salamat sa pag-share. Thank you so much mga kapatid. Brand new Team Happy, mega love shout out. May jacket ka na po, Ann. Ayan, Daddy Leon, mega love shout out. Hello po. Ayan, thank you so much. Salamat sa mga nag-share po ng online araw, guys. Jeline Balaga, from Team Happy, mega love shout out. Share po. Salamat. Sila, thank you so much sa pag-stay ato. Iyang Tamsak, ayan, may jacket. Iyang. Jacket ka. Ito ba yung main channel ko niya? Ayan. And new Team Happy, salamat sa 5 million in the house. Ayan. Magandang hapon sa inyo lahat. Bicolana ako, sir. Miss Ann. Saan ka po sa Bicol, Miss Ann? Malay mo magkalapit lang tayo. Angeli Davis from new Team Happy. Salamat sa virtual hug. Ayan, shoutout sa mga naglalaro, sa mga nag-merienda dyan. Oras natin ngayon ay 3:41 ng hapon. Pangsunod yung Naga City. Oh. Malapit lang, Legazpi City naman ako, Miss Ann. Meron ako dyan ka-working, ka-work sa Saudi, sa abroad, sa Naga. May galang shoutout everyone, sabi ni Miss Irma Hermorhinio from Team Happy. May galang shoutout everyone. May galang shoutout Lord, sabi ni kapatid na Richard Nabatovers from Team Happy. Ayan guys, napaaga lang yung live ko, pero yung palaro natin guys, 7 o'clock ha. 7. So, inagahan ko live para malaman na meron yung palaro tonight. Diba guys? Kaya please inform the other teams na may palaro tayo mamaya 6:30 or 7 tayo mag-start guys. Mega love shoutout idol, sabi ni Miss Georgina Flores from tutor ng Team Happy. Ayan. Salamat sa 7 million in the house. Guys, pakitamsakan muna yung premiere natin nandyan sa mga screen nyo, nakapit. Win 100 Gcash po yan guys.
Ayan. Naol, bagong gupit, sabi ni Lods. Richard na ba? Oo, bagong gupit na tayo ngayon, kaya medyo hindi muna tayo magsusombrero. Hindi muna tayo magsusombrero kasi may exit na yung buhok natin, guys. Diba? Bagay ba sa akin, guys, yung gupit ko? O hindi? Okay ba? Yan, sabi ko magpaiksi ako ng buhok ko kasi bukas kukuha ng pipicturan ba? Pipicture ba? Kukuha ng lisensya. Yan, sabi ko, pangit kung nakatali yung buhok ko, pipicturan. Yes naman ang pogi sa Angeli Davis. Yun, no? Salamat. Pogi naman pala eh. Sana, matagal na nagpagupit. Uploads sa na ba? Salamat mga kapatid. Yan, nagsawa na kasi ako sa mahaba. Mahaba kaya yung buko ko mga kapatid. Hanggang dito sa bali. Dito. Ang buko. Lagi nakatali kaya kung makikita niyo, yung live ko lagi ako nakasombrero kasi tinatago ko yung buko eh. Pogi, sabi ni Miss Jeline Balaga. Salamat. Yun. Ayan, baka hindi nyo pa napuntahan yung nakapit, guys. Tamsakan nyo na muna at mag-comment kayo doon, guys. Para mamaya yan, sa last chatter natin, 100 gigas po yan. Hi po, kapogi. Sabi ni Francia Domanico from New Team Happy, you know. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Francia. Support guys. Ayan, for sure mamaya. Guys, di ko lang alam. Baka mamaya mahirapan kayo sa mga pahula ko sa pinahin nyo kasi ginugol ko to, guys. Ginugol ko. Para medyo mahirap-hirap ba. Francia Domanico, mega love shoutout sa iyo. Ayan. Ginugol ko ito, guys, para hindi nyo mahulaan agad. Yung pinahin nyo natin, guys, kasi nung nakaraan, ang bilis nyo makuha ba. Meron pa kang natira? Hindi kasi natin ang Junior Mendez Vlog, mega love shoutout. So, thumbs up. Ayan, kapit na Junior Mendez. I think, dikit na tayo. Yes, ayan, dikit na pala tayo. Saan nga tayo nagkakilala? Kay Ma'am Minda ba? Kay Norminda De Leon ba? Salamat sa thanks doc mo dyan. Ayan, baba ka ng bahay mo. Baka may papatusukan ka dyan. Salamat kapatid. Ayan, announcement. 7 o'clock po tayo mag-start ng palaro, guys. Kaya mag-invite na kayo, guys, sa mga gamers dyan, mga mahilig maglaro. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid. Junior Mendez. Ayan, Junior Mendez, bigyan kita ng ayudahan ka, dyan ka lang. Ayudahan kita, kapatid, ha, dyan ka lang. Dagdagan ko yung ayan, ipin ko muna tong mo. Dahil first time mong pumasok sa live ko, wait lang, ipin ko muna ikaw. Ipin ko muna yung bahay mo, wait lang. Salamat, host, you're welcome. Walang anong Guys, may si kapatid na Junior at Team Happy, Miss Arlene, pakikita naman yung bagong friend natin, bagong pasok na si kapatid na Junior. Ayan, pinin ko muna yung kanyang bahay, guys. Mega love shoutout, kuya, sabi ni Miss Arlene. Ayan, mega love shoutout din sa iyo, kapatid. Ayudahan kita, kapatid na Junior, ha, dyan lang. Start ako 118, ayan. Puro dikit kalimpang lang at saka tamsak ako. Hindi ko ako magpaharang ako sa iyo, kapatid.
Dular TV. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Tamshare. Thank you so much. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, nagbabuffering ako guys Ayan, salamat Michelle de los Santos. Blessing po Kuya Bicolana, sabi ni Miss Michelle de los Santos. Ayan. Yes, blessings to everyone. Ayan, salamat po ng marami sa inyo. Ayan guys, Team Happy, pakidikitan naman po si kapatid na Junior Mendez Vlog. Ayan, dagdagan natin yung kanyang bahay guys. Puntahan natin guys. Mag-hashtag Bicolana. Balikan ko po lahat. Blessing everyone, sabi ni Miss Michelle. Pangalawang dikit, kapatid na Junior. Salamat, Miss Arlene. Salamat, host. Walang anuman, kapatid. Stay put ka lang dyan, kapatid. Lalagdagan ko ng bahay para lumaki. Para makadagdag sa iyong mga alaga. Ayan, pangatlong dikit. Pinapanood ko kapatid yung binaba ko bago ko dinidikitan para dikit na dikit. Ayan, salamat Miss Arlene. Danso nakapin kuya, sabi ni Michelle. Andular, ayan, wala ka palang jacket. Wait lang, bigyan pala kita ng jacket. Sorry. Ba't? Ay, jacket. Wait lang Miss Anna, wala ka palang jacket. Wait lang. Andular TV, salamat. Wala ka palang jacket, ngayon ko lang napansin. Wait lang po. Punta muna ako sa Wala palang jacket si Miss Ann. Sorry. Wala kang jacket, akala ko kanina. Ayun, may jacket ka na Miss Ann. Okay lang po, may jacket ka na Miss Ann. Sorry po, hindi ko napansin, ngayon ko lang napansin Salamat po, balikan ko po lahat mga idol. Miss Michelle de los Santos, salamat. Arlene Philip, thank you so much. Pa-share ng live natin para maraming alam mamaya sa pag-ibs. Sige, salamat. Ayan, wala nga naman po. Pa-share ng live natin, guys. Seven o'clock tayo, guys. 6:30 or 7 o'clock tayo mag-start ng pag-games. Maaga lang nag-start si host. Namiss ko lang mag-live. Maaga. Live in countryside, Tamsak host. Ayan.
Salamat, salamat. Dan share, kuya, sabi ni Michelle. Salamat, Michelle. Tamsak host. Ano po ang game nyo? Ano po, magyaya ako mga Lucas Hunter. Pinoyhin niyo po tayo mamaya. Pinoyhin niyo tapos may palas chatter tayo mamaya sa... Harley David, mega love shout out. May palas chatter tayo sa Premiere, dalawang premiere. at may palaro tayo pinoyhin niyo. 50 Gcash kada laro po. Guys, padikitan nyo naman guys yung premiere natin. Ay, yung nakapin pala, sorry. John Ray Remix. Michelle de los Santos, dikit gun sabi ni Life in Countryside. Ayan, pinoyhin niyo tayo, pinoyhin niyo. Tapos kung may oras pa mamaya, kasi usually hanggang 9 o'clock lang kasi ako guys nagla-live. So, kung may oras pa mamaya, baka magpa-bring me tayo. Natangana talaga ako. Pero usually, puro pinahihin yung palaro natin. Thank you po sa pagdikit, sabi ni Miss Michelle de los Santos. Sige, invite ako. Sige, 7 o'clock yung start pa naman natin. 6:30 to 7 o'clock mag-start tayo. Marami tayong pa-Gcash mamaya, guys. Natangana talaga ako. Yan, dikit na po sa premiere, kuya. Salamat, Michelle de los Santos. Ayan, ito yung ko. Inibigyan ko ng, ayan. Umikot, Junior. Kapatid Junior, 1.19 ka no? Kanino 1.18. Pero di pa ako tapos, kapatid, ha? Ayan, sa mga gusto ng ayuda dyan, habang mahagaga pa, mainit-init pa. Pasok-pasok, mga suke. 20-20, 10-10. Pasok-pasok. May libreng banana si host. Salamat, host. Walang anuman, kapatid. Sa mga naghahabol dyan ng saging, guys, pasok lang. Maugap-ugap na saging ni host. Ako, next year, may bago na naman guideline. Si Lord. Kailangan bago pumasok yung 2023, mahabol nyo na yung para hindi nyo naabutan yung bagong guidelines, yung bagong requirements ni Lord Dukuyo. God invite, sabi ni Miss Ana. Wow, salamat kapatid. Napakahirap na kaya ng bagong guidelines ni Lolo, yung bagong requirements ni Lolo bagong monetize. Ayan, Jeneline Santillan, pasali po. Ayan, may mga bagong pasok. Ayan, sige. Wait lang po, maglagay tayo ng jacket ha. Wait lang po, jajakitan ko kayo. Invite by Ana Delar. Salamat sa pag-invite, Miss Ana. Ayan, thank you so much guys. Guys, 6:30 pa naman tayo mag-start po ng palaro. Bali, nag-aano muna ako ngayon guys. O diba? Wait lang ha, mag-ayuda ako. Maglagay ako ng jacket. Wait. Jakitan ko muna kayo. Jakitan ko muna kayo mga guys. Ayan, marami tayong palaro guys, promise. Marami tayong Wow, maraming pumasok na Salamat Miss Ana. Ayan, mag-jacket na ako.
Jenilyn, o diba, meron ka ng jacket. Sa Milin, Dublon, meron ka ng jacket. Ayan, may mga jacket na kayo, guys. Ayan, dikitan muna natin, guys, yung nakapin, guys. Tulungan muna natin yung nakapin, guys. Ayan, tamsak na, Joan, yan, Jo. Na-receive mo na ba, Joan, yung ano mo? Yung last chatter mo na 100 nung nakaraan? Joan, yan, Jo. Nakuha mo na ba yung premyo ko? Sinend ko kasi, nakadaluling-duling ba ako? Hindi ko na alam kung yung... Marami yung kasanan. 6:30. Nandikit siya nakapin. Mag-invite din ako. Din kayo, Sis Jenilyn at Sis Samilin. Sabi ni Miss, salamat host, receive ko na. Ayan. Marami tayong palaro mamaya, guys. Kaya huwag kayong mag-alala. Dikitan muna na. Lag po kayo. Oo, naglalag-lag. Humihina yung signal. Lakas kasi ng ulan dito kanina, guys. Kaya medyo humina yung signal. Ayan, tapos na ako sa iyo, kapatid na. Ayan, tapos na ako sa iyo, kapatid na Junior. Ayan, 10 yung dinikit ko sa iyo, kapatid Junior. Siri. Ayan, sino to? Siri said, no face. No face. Ayan, may jacket ka na. Dan share po. Salamat, host. Pwede po magbaba din. Sige, o, diba? Baba yung bahay nyo para isa-isa kong ipin at bigyan ko din kayo ng ng banana. Bigyan ko din kayo ng saging ni host na maugat-ugat. Madaming ugat. Matigas-tigas na ba? Salamat ng marami. Mega love shoutout, host, sabi ni Siri. Mega love shoutout din sa'yo, Siri. Siri. Pero huwag niyo naman kalimutan si Justo Sukat, di kita. Baka naman dyan. Anak ka nagawa. Just comment down below. Marami tayong palaro, guys. Ito nga, nakaprepare na ako. Palaro ko. Every Thursday po ako nagpapalaro, guys. Every Thursday ako po. Hindi kita tusok na host, sabi ni kapatid na Siri. You know. Salamat. Thank you, guys. Guys, kasi kumanta mo kasi host. Kala ako, guys. Gusto nyo kumanta si host? Kanta muna tayo. Wala ka. Kantahan ko muna kayo, guys. Kanta tayo, guys, ha? Pero hindi po ako singer, guys, ha? Ano lang to, katuwaan lang po. Guys, ha? Okay. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me? Pause pala ako. It's a miracle that's happened. I search for an explanation. Only one thing it would be, that I was born for. Pause! It was written in the stars. Jelyn Balaga, may galab shoutout sa iyo. May jacket ka na po. Sana ba ako? It's as if the powers of the universe conspire to make me mine. Until the day I die, I bless the day that
for you. Ayan, 6 million in the house. Too many foolish people trying to come between us. Matapos lang siguro sa concert na ito. Kaka-start nga lang eh. Hurt us. Mukhang hindi tayo ngayon, mukhang wala tayo sa kondisyon ngayon ah. Ang boses ah. Somehow nothing would seem so wrong if they only realize that I was born for you and that you were born for me. Pause talaga. Would never understand. Christine M., may jacket ka na po? Palitan ko yung kanta ko kasi parang ano. Wait lang, palitan ko guys. Ito. Alam ko maganda to. Hey, there's a look in your eyes. Must the love what we're sad. You were just part of a dream. Nothing's more, so let's say. But my love wouldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it up just a little more time. Parang iba na. The special smile, the twinkle in your eyes, tell why. Pause talaga po. Janet Rolo, Borja Vlog. Ayan, may jacket ka na po. Miss Janet. You and I, Ikay Vlog, mega love shout out. Ikay Vlogs, thank you so much. When I could I love you more, so much stronger than before. Tamsakdan, salamat. I thought it seems like a dream. So much songs. Sino kayo marunong kumanta dyan? Akit kayo dito. Isabel Marie. Salamat. You take my breath away. Hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Diyos ko po, Rodi. Show a smile in your eyes. Ako, bilis. Salamat, Miss Janet. Guys, sino yung gusto mag-promote ng ano nyo, ng channel nyo? Pakibaba lang po ng bahay. Salamat sa inyo guys. Thank you po. You want more? You want more guys? Yeah. Ayan, wait lang guys.
Asan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y lamdaman na. Nakasama ka, para kang naging isa. Di ba't mayroon ka ng iba? Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa kung sadyang ayaw mo na. Sana ay lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. Sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sheila D. Dubs from Team Sainik. Make a love shout out. Salamat, Miss Juan Adjo. Ayan, 6:30 tayo magpalaro guys, ha? 6:30 po. May jacket ka na, Miss Sheila. Hinahanap pa rin kita. Nais na makita ka. Di man tayong dalawa. Kahit di minamahal, ipigit man kita'y bawal. Ang puso ko'y para sa'yo lamang. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. Hinihingan ako, guys. Salamat po. Ayan, upcoming premiere po tonight. Win 100 Gcash po yan, guys. Let's chatter. Salamat sa inyo, guys. Sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Ang puso ko. Ayun. Hindi nakikisama yung boses ko ngayon, ah. Hindi nakikisama yung boses ko ngayon, guys. Ayan, wait lang. Dahil sa nakapin, salamat, Michelle, ha? Ano bang tono nito? Dan sa premiere host, sabi ni Miss Janet, Rolo, Burha Vlog. Ayan. Salamat po, Miss Janet. Hindi ko alam po, guys. Ito na lang. Sorry. Ayan, ito na lang, guys. Ayan, salamat sa mga nagtatamsak ng premiere. Ayan, para mamaya, guys. Dalawa yung palas chatter natin mamaya po, guys. Ha? Dalawa yung may premiere po tonight. So, bali 100 Gcash po yun.
bawat sandali ng aking buhay. Pagmamahal mo ang aking taglay, saan man mapati ang magbabago. Aking pagtingin, aking nanay. Naku, hindi ko alam to. Ayan. Ayan lang po nakakanta ko. Wait lang. Hanap tayo ng mga kanta, guys. Ba itong mga piniplay ko? Hindi ko naman pala kayang kantayin. Ito na lang. Sige, ito to. Hindi kasi tayo singer eh. Hans, pa-join po. Sige, join ka, Hans, kapatid. 6:30 tayo mag-start. Cesar Cacho. Giliw ko, wala nang madama. Ng puso kong mahal. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hirap lang bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Everybody sing with me, guys. Labanan natin ang tukso Ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso Na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin, giliw ko, wala nang madama. Ang puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dahil walang sigla. Hirap lang bawat ligaya. Jessie, may club shoutout sa'yo. May jacket ka na? Ka na, di na ako mag-iisa. May jacket ka na po, kapatid? Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso. You're welcome, kapatid na Jessie. Ayan, Mindas TV, may club shoutout. Ang ibig kong sabihin. Magmahalan po tayo, guys. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, Mga Lods, padikit, balikan ko kayo agad. Ayan, nagbaba ng bahay. Si kapatid na Jessie Abeloncoy, nagbaba po ng bahay. Ayan po na kita, kapatid.
Ayan. Idikit ko na tayo sa'yo kapatid na main channel ko ha. Pero hindi na ako magbakas. Yung main channel ko, idikit ko na sa'yo kapatid. Ayan. Sana all nakabra. Hindi na ako mag-comment kapatid ha. Ayan. Salamat sa inyo guys. Guys, punta naman natin guys yung binaba ni kapatid na Jessie. Ayan. Yung binaba po na bahay, puntahan po natin guys. Dikitan naman natin guys. Ayun. Wait lang. Ay, Creative. CPR na naman to. CPR na naman. Hirap-hirap pa naman maglinis ng bahay. CPR. Ayan, puntahan po natin guys. Ayan, kapatid na junior, magdikitan po kayo dyan. Ayan, yung mga nagbababa ng bahay guys, dikitan po natin guys. Ayan, magtulungan po tayo. Help each other para maganda, di ba guys? Wait lang. Naku, mabagal yung ano ko ah. Mabagal yung aking wifi. Why ganon? Salamat po sa junior. Wait lang. Tama lang na muna tayong kumanta kasi baka mamaya wala na tayong boses. Palitan ko muna yung aking saan ba yun? Wait lang guys ha. Guys, magmahalan tayo dyan guys. Magdikitan muna tayo guys, please. Ayan. So, Jessie, nandyan ka pa ba? Bigyan kita ng ano? Bigyan kita ng ano? Bigyan kita ng maugat-ugat na saging. Host. Dagdagan ko yung bahay mo. Kasi yung mga bagong pasok sa akin dito, ayan. Hello sa iyo, Miss Karen, Marites ng Bayan. Nandiyan na si Miss Marites ng Bayan, nagising. Hindi na ako magbakas ha, kapatid na Jessie. Abelon Koy. Puro dikit kalimbang tamsak lang ako ha. Bigyan kita ng ano ng mga maugat-ugat ko na mga saging. Miss Norman Dapilion, shoutout sa iyo sa aking nanay sa YT. Hoy, kung makahoy kay ka naman dyan, buwagas. Hoy ka rin. Miss Rose Ann, may galab shoutout. Bigyan ko muna to ng jacket si Miss Rose Ann. Makalamigin si Miss Rose Ann. Bigyan ko muna ng jacket. Ayan. Miss Rose Ann, may jacket ka na po. Salamat sa pagpunta. Ayan, Marites ng Bayan. Kumusta? Anong chika? Anong balita? Miss Marites ng Bayan, a.k.a. Karen Altares. Kapatid na Jessie, pangatlong dikit ko to sa'yo, ha? Ayan, Marites ng Bayan, nagising ka ba sa ingay ko? Ha? Miss Karen, Marites ng Bayan? Anong balita dyan? Himala, wala kang sombrero ngayon. Eh, syempre, ikaw ba naman magpagupit ng maiksi tapos may kulay? Itatago mo lang. Ang mahal-mahal ito. Alam mo ba kung magkano to, guys? Inabot ng 4,000 plus ang bayad ko nito. Walang halong biro, guys, ha? Sa David Salon. Ang mahal-mahal pala doon. Kasama gupit, 4,000 plus. Rose Dan Tamsak sa Premier. Ayan, salamat kapatid. Ma'am Norminda de Leon, salamat.
Salamat, Mami Minda Perez. Shoutout sa'yo dyan. Nagmerienda ka na ba? Salamat sa paharang mo dyan. Harang pa more. Guys, puntahan nyo naman guys yung binaba ni kapatid na Jessie. Ayan. Mahal talaga sa David Salon. Oo nga, nagulat ako nung sabi ko, Miss, magbabayad na pa ako, bill ko po. Nung binigay sa akin yung resibo, agoy, 4,000 plus. Napa-OMG ba ako? Bagay ba sa akin, Marites, yung gupit ko? Feel na feel ni Miss, ni kapatid na Jessie yung suot niyang bra. Ano kaya yung bra na suot niya? Yes, sa David Salon yung ko hairstyle. Maganda kasi doon kasi may libreng masahe. I-assist ka talaga doon. Yun naman ang kagandahan kasi sa David Salon. Ay. Ang dami na namang CPR na lilinisin ko. Pwede nga, Miss Karen. Charot-charot ka din, Miss Karen eh. Ayan, kapatid na Jessie ha. Nandito ako, nag-aayuda ako sa'yo ha. Huwag kang charot-charot din dyan. Nasaan na yun? Kapatid ni Jessie, nandyan ka pa ba? Ako sa tabi-tabi lang nagpapaparlor. Ayan, 1.96 ka na. Umikot ka na ng isang guhit, kapatid na Jessie. Peres Ligaya from New Team Happy. Mega love shoutout. Tamsak from Team Happy. Charot-charot ka na naman dyan, Miss Karen. Wag ako. Karen. Lalo kang pumugi, pangit. Pumugi na, pangit pa. Ano kaya yun? Junior Mendez, magdikitan po tayo dyan, kapatid. Kapatid. Mahalan tayo. David yung sister-in-law ko host sa may BF Paranaque. Ako sa SM naman ako. Ganun talaga guys, pag may ka na, halimbawa, kahit ever since pa naman ako guys, yung nung nasa abroad pa ako guys, kung saan ako hiyang, doon talaga ako nagpapagupit, nagpapa-hairstyle. Hindi na ako nagpapapalit-palit para maging hiyang yung nyo. Kung saan kayo hiyang, stay put na lang kayo dyan guys, wag na kayo maglipat-lipat ng ibang Kasi lalong masisira yung nyo, yung halimbawa, yung buhok nyo. Or kung nagpapamanik at pedicure kayo, di ba? Meron kayo mga, kasi trusted, mo na kasi yun. I'm back, sabi ni Kelly. Kainis yung kapitbahay, pinatayan yung wifi. Yun lang, bakit ka pinatayan ng wifi? Ang sama naman ang ugali, no? Bakit ka pinatayan ng wifi? Baka hindi ka nagbabayad ng wifi. Kaya ka pinatayan. Saan na yun Nawala na si Jessie Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Baby Hands. Nag-ayuda lang ako guys Inayudahan ko si Jessie. Kabilon Koy.
guys. Kasi kawawa naman, nag-e-effort po sila. Yung mga nagbababa ng mga bahay guys, puntahan po natin guys. Dikitan naman natin guys. Kasi kawawa naman po, nag-e-effort po sila magbaba ng bahay nila para madikitan. Ayan, dikitan naman natin guys. I-support naman natin yung bawat isa sa atin guys. Para naman guys, may ano tayo guys. May tulong sa kapwa natin guys. In a very simple way. Ayan. Kasi nun naman, libre lang naman yun. I-click lang natin yung link. I-subscribe lang natin. Ita-thumbs up. Mag-comment lang ng hi, hello. Or yung na, dapat yung naayon sa video guys. Para legit. Ayan. Na. Kailangan support each other guys. Magmahalan, maglablaban, di ba? Tulungan lang ito guys. Tulungan lang tayo. We have to support each other guys. Kasi sa mundo ng YouTube guys, maliit lang po yung mundo ng YouTube guys. Kaya gusto ko na po yung kanta niyo pa. Ako, kung ako pakantayin dyan, Miss Karen. Pagod na ako. Wala naman pumapalakpak sa kanta. Kakanta ka. Isko po, Rudy. Palaro na lang tayo. 6:30 tayo mag-start ng palaro guys. Ha? Ayan, tapos na ako sa iyo, kapatid na Jessie. Kapatid na Jessie, nandiyan ka pa ba? 10 yung dinikit ko sa iyo, Jessie. Jessie Kalungkoy. Kalungkoy ba yun? Kapatid na Jessie, 10 yung dinikit ko sa iyo. Umikot ka ng isang guhit, sobra. Ayan, sino pa yung gusto magpayuda? Guys, baba lang po. Baba lang po ng bahay nyo, guys. Feel free po. Janet. .30 tayo guys magpapaano ha. Baba ko muna yung isa pang premiere ng aking kaibigan. Ayan, tamsakan nyo to guys ha. Win 100 Gcash din to po. Guys, puntahan niyo po yan guys. Ayan yung binaba ko guys. Ayan. Ipin ko guys. Si Idol Happy 20 guys. Ayan, sa nakapin po guys.
Sa nakapin, guys. Sa nakapin. Dan po, JC, sabi ni Jelly. Jelly Bala. Dan po sa nakapin. Salamat sa mga langga. $7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, mga Bicolanas all over the world. Magandang hapon po. Maraming salamat sa pagpunta sa live ni Bicolano TV Vlogs. Support niyo po si Bicolano TV Vlogs. Vlogger ng mga Bicolano na hindi sumusuko sa lahat ng pagsubok. Oragon. Ayan guys, sa nakapin po tayo. Ayan, tulungan natin guys yung nakapin. Tulungan po natin yung mga nagbababa ng bahay. Ayan, ang mga Bicolano walang inuurungan. Ayan. Wow, hugot, sabi ni Miss Jilin. Mga Bicolano, mga Oragon yan, mga tigasin. Walang inuurungan. Sugod kung sugod. O, di ba? Laban kung laban. Walang inuurungan. Huwag kang maingay, may natutulog. Wala akong paki. Miss Karen kung may natutulog. Tawa si Miss Janet. Good vibes lang tayo. Di ba, Miss Janet? Miss Karen Altares, meron ako sa iyong ano. Ayan. Noodles ka ba? Cup noodles ka ba, Miss Karen? Miss Karen, cup noodles ka ba? Ayan guys, yung nakapin guys. Kumanta ka na lang dyan. Ayoko nga. May tinatanong ako sa iyo, noodles ka ba? Cup noodles ka ba, Miss Karen? Sagutin mo muna ako. Cup noodles ka ba? Bakit? Kasi ang sarap mo buhusan ng kumukulong tubig. Ay! Ang sarap mo kasi buhusan ng kumukulong tubig. Marites ng bayan. Natawa si Miss Jilin. O, di ba? Natawa kayo? Ngek. O, ito pa, isa pa, Miss Karen. Yellow ka ba? Ice ka ba? Ice ka ba? Yellow ka ba, Miss Karen? Tawag-tawa si Miss Janet. Bakit? Sabi ni Miss Karen, kasi ang sarap mo ipukpok sa pader. Wale. Ang lakas ng trip mo, pangit. Marites ka din ng bayan. Guys, sa mga gusto makibalita, gusto makipagmaritesan, nandyan si Miss Karen. Marites ng bayan yan, si Miss Karen Altares, guys. Ayan, puntahan niyo yan, mga mahilig sa mga human CCTV. Ayan, si Miss Karen Altares. Pwede nga. Oo nga. Ito pa. Ano pa ba yun? Kumanta ka na lang kasi. Ayoko nga kumanta eh. Talaga. Sino pa yung gusto ng ano dyan? Maugat-ugat na banana ni host. Baba lang ng bahay. Naku guys, for sure yung mga Team Happy mahihirapan. Hindi ko lang alam kung mahirapan talaga. Kasi ito yung Pinoy Hinyan natin para mamaya. As in, ginugol ko to kanina. Kagabi. Ginugol ko to para sabi ko, gusto ko talagang pahirapan kayo guys. Kasi lagi na lang nyo nakukuha kaagad yung sagot. Kaya ngayon ito medyo pinahirap-hirapan ko talaga. Talagang pinag-isipan ko to.
Karamihan dito, ginugel ko talaga to eh. Kaya, ewan ko lang, may sasakit yung daliri nito, kakapindot-pindot mamaya, at saka yung sasakit yung isip pa. Ang tagal kumanta eh. Kayo, umakyat ka kaya? Ikaw ang umakyat. Kumanta ka dito, Miss Karen. Ikaw talaga, Miss Karen. Ayaw mo nga kumanta. Miss Karen. Pahinga muna tayo sa pagkanta. Uy, background music lang muna tayo. Uy. Ayan, 6:30 guys tayo. Mag-i-start ng palaro guys ha. Ang oras natin, wala nang makakasagot niyan ho, sabi ni Miss Janet. Alam mo, Miss kapatid na Janet, alam mo, first time mo lang ba pumasok sa live ko? Alam, sa palaro ko, alam mo, mga matatalino yung mga gamers ko dyan, yung mga supporter ko dyan. Mamaya makikita mo yung mga Team Happy. Ewan ko lang sabihin mo, napakatalino ng mga yan. Sobra. Ang tatalino ng mga gamers ko dyan. Mga Team Happy. Anak ko, kaya nga kahit anong bigay ko ng, kahit anong hirap ng ng pahula ko, as in nahuhulaan talaga nila guys. Matatalino yan. Except lang kay Miss Karen. Si Miss Karen hindi nananalo. Hindi na nananalo si Miss Karen. O, diba? Ewan ko ba dyan kay Miss Karen, hindi nanalo. Sayaw ka na lang dyan. Ako ba naman? Kung ano-ano na lang yung pinapagawa mo sa akin, Miss Karen, kulang na lang paghubarin mo ako dito. Pakantahin, pasayawin, kung ano-ano na pinapagawa mo. Baka mamaya niyan, paghubarin mo na ako dito, Miss. Nakikita ko pangit. Akala ko ba kapag marites ng bayan, matalino? Alam lahat. Eh bakit hindi mo nasasagutan, Miss Karen? Dali na, sayaw na. Bahala ka dyan, ikaw sumayaw mag-isa mo. 6:30 tayo mag-i-start mga langga. 6:30 po tayo mag-i-start ng pag-games. And, anong oras ba yung ano ko? And then gagawin ko ng 7 o'clock yung premiere ko instead of 8 o'clock. And then si Idol JP gagawin ko sa kanyang 7:30. Para dire-diretso. Dire-diretso yung ano natin, palaro. Di ba guys? Tingnan mo, Miss Karen. Nawiwiwi tuloy ako sa'yo. Ayan. Maganda yung labanan mamaya sa pag-games natin. Alam mo nung nakaraan sa premiere, 4 yung premiere, nung nakaraan last week, ang nanalo, di ba, dalawa yung pinapanalo ko sa premiere ko. Last chatter tsaka last 2 chatter. Si Jerry Caps ang nanalo ng 100. Tapos yung second chatter, 50G kasi Lipad Lukring. Tapos yung nanalo kay Idol JP, si Juan Anjo, 100 Gcash. Kay kapatid na Hansis Kitchen, si Lipad Lukring ulit. Tapos ang nanalo ulit kay kapatid na Chubbs, si Jerry Caps. Oh, ang suswerte. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong aalis mamaya sa last chatter. Malay nyo, sa dalawang premiere, kayo ang makakuha ng 200, 100. O, saan ka pa? Ang hirap-hirap maghanap ng pera ngayon. Nandito lang kay Bicolano, maglalaro ka lang, pag nanalo ka, may Gcash ka na, di ba? Huhulaan lang yung pahula, guys. Pinuyin nyo. Pag nanalo ka sa pag-games, 50 Gcash na agad. O, saan ka pa? Sa iba, guys, 25 lang yung binibigay na panalo. Sa akin, 50. O, sa iba, guys, na pag-games, 25 lang ang binibigay nila or 20 pesos na Gcash. Sa akin, 50 Gcash po. Diba?
Eh, marami tayong palaro mamaya, guys. Wait lang guys, huwag kayong aalis, guys. Si CR lang ako, mag-ihi lang ako. Si Miss Karen kasi, oh. Antay lang kayo dyan. Sexy girl, I like when you fuck me well. You are you meant for me, so tell me why don't you see? My body, my pussy, my ass and my mouth, always waiting for your fuck, for your fuck. When you are touching me, when you are fucking me, when you are licking me, I feel good and I let out. My body, my pussy, my ass and my mouth, always waiting for your fuck, for your fuck. SV2 Federline, SVD, and Ricky Julie. Lagi na lang ako, sabi pa, ako pangit, sabi ni Miss Karen. Ayan. Huwag mo akong idamay dyan, Miss Marites ng Bayan. Kan charot-charot. Ikaw talaga, Marites. Gusto mo talaga akong napapagod. Kang ganyan, Miss Karen. Namimiss ko na yung TikTok mo. Punta ka sa TikTok ko. Nandun lahat yung ma-update ka doon, Miss Karen, yung mga TikTok ko. Bicolano TV Vlogs din yung pangalan ng TikTok ko. Miss Karen. Ayun, follow nyo ako guys sa aking TikTok. TikTok account ko po guys is Bicolano TV Vlogs din po. Ayan. Pakipollow po yung aking guys, TikTok account. Ang aking TikTok account po guys ay Bicolano TV Vlogs po. Paano ba ito yan? Paano ba i-share yung TikTok account? Pero pwede pala ako dito mag-live sa...
Salamat, Ma'am Norminda De Leon. Mega love shoutout. Basta la Bizares Idol. Junior Mendez, Tamsak Harangho, salamat. Ito, Miss Karen, yun yung TikTok account ko. Oh. Ayan ang aking TikTok account, Miss Karen. Kita ba? DJ Ruel. Hindi nakikita. Sensya na lumabas saglit, sabi ni Miss Ana Dolar. Okay lang, okay lang kapatid. Ayan yung TikTok account ko, guys. Oh. Ayan guys. Ayan po yung TikTok account ko, guys. Bicolano TV Vlogs. Ayan, pakipalo po ng aking TikTok account, guys. 11 million in the house. Ayan. Ayan, TikTok account ko po, guys. Bicolano TV Vlog. Same lang ng ng YouTube channel ko po. Ay, tingnan ko na lang mamaya TikTok mo. Sige. Sige, puntahan ko TikTok mo, sabi ni Miss Ana Dolar TV. Sige po, follow nyo po ako at mag-comment kayo dun sa mga walang kabuluhan. Walang kabuluhan ng mga TikTok ni Bicolano. Huwag niyong pagtawanan yung TikTok ko, ha? Ma'am Norminda De Leon, salamat sa iyo, Ma'am Norminda De Leon, all the way from Hong Kong. Claire Ann Rose Tungol from Team Happy Mega Love shoutout po. Salamat sa iyo, kapatid. Miss Claire. Naku, ng bola na naman to si Miss Marites ng Bayan. Mag-comment kayo doon, guys, ha, sa mga video ko, guys. Ayan, i-follow nyo ako, guys, para makadagdag naman sa ko. Pero hindi pa yung monetize na ko, eh. Hindi pa yung monetize na aking TikTok account. Magaling nang kumanta, magaling pang sumayaw. Agoy. Dan follow po, sabi ni Miss Ana Dolar TV. Oh, salamat, Miss Ana Dolar. Mag-comment ka po doon sa ko, para ko. Ayan, magpakilala po kayo doon para alam ko po kung sino yung oo nga, nasa yun ang lahat, wala nang ngek. Grabe naman, oy. Miss Karen, ha? Charot talaga to si Miss Karen. Okay po, wait. Hehehe, sabi ni Miss Ana Dolar. Salamat, Miss Ana. Ayan. Malapit na mag-alas 5, guys. Malapit na mag-alas 5, guys. Guys, yung hindi pa nakatusok dyan sa kay Idol JP, yung nakapin po, guys, dyan sa mga screen nyo. Ayan, puntahan nyo muna yan, guys. Mag-thumbs up at mag-iwan ng hashtag Bicolano po. Hashtag Bicolano. Comment lang po kayo dyan sa comment box or comment section or sa live chat. Wala na Gcash po yan, guys, ha? O, yan, Miss Karen, nandito na nakatambay yung sombrero ko, hindi ko na siya, bihira ko na lang siya gagamitin. Hindi lang ito
Ito yung sombrero ko, marami akong sombrero. Yun lang din. Nago lang dito. Nalikabukal lang dito sa mga sabitan ko eh. Kaya yung mga ginagamit ko lang, ayan. Labang ko naman to kasi ito gamitin. That comment sabi ni Miss Ana Dolar TV. Ayan, salamat po Miss Ana. Ayan, saing muna ako. Sige, magsaing na muna kayo. Ayan, mag-prepare na muna kayo ng para sa hapunan mga kapatid. Kasi 6:30 naman tayo, 6:30 or 7 o'clock tayo mag-start ng palaro. So habang may oras pa guys, mag-ano na kayo, mag-prepare na kayo ng magsaing na or mag-ano ng hapunan. Prepare na para mamaya dire-diretso yung palaro natin, di ba? Wala nang Ayan. Sige, Miss Ana, magsaing ka na muna para mamaya pagpalaro natin, tuloy-tuloy yung laro natin. Huwag ka na kasi magsombrero, pangit. Akin na lang yung sombrero ko, pangit. Ako, pag binigay ko naman itong mga sombrero ko sa'yo, wala nang maiwan sa akin. Ano ko kaya yan, Miss Karen? Collection ko talaga, hilig ko talaga magsombrero. Simulan, dati, wala naman akong kahilig-hilig magsombrero. Pumunta ayun na, adik ako sa sombrero. Isipin mo pag nagpapakargo ako dito sa Pilipinas. Ako, lahat ng kapatid ko, dalawa yung kuya ko, tsaka yung bunso kong kapatid, tsaka yung tatay ko. Lagi silang may sombrero sa akin, tsaka yung mga pamangkin ko. Kasi marami ako. Kapag pisawaan ko na yung mga sombrero, mga slightly use ko lang pa naman, ginagamit yan. Ayan, pinapabagahe ko yan, binibigay ko sa mga kapatid ko. Mas okay yung wala kang sombrero. This is Family D-Devil, V2 by Sky Team. Ewan ko ba, lalo na pag lumalabas ako, mas gusto ko yung nakasombrero ako. Ngayon, nagpagupit na kasi ako. Ayan, okay lang na hindi na ako magsombrero. Kasi, kaya lang naman ako nagsosombrero. Kasi mahaba yung buhok ko dati. Tinatago ko yung buhok na mahaba ba. Ang ganda pala ng buhok mo. Mahaba itong buhok ko kaya. Dan, follow na din po sa TikTok mo, sabi ni Miss Jeline Balyaga. Ayan, salamat naman sa inyo guys sa pag-follow sa TikTok account ko guys. Sa mga gustong mag-follow po sa TikTok account ko guys, same lang po na account ko sa YouTube po, Bicolano TV Vlogs. Ayan. Follow niyo po ako sa aking TikTok account, Bicolano TV Vlog din po, yung pangalan ko doon. And then sa mga gustong mag-follow sa aking Facebook po, ayan, gusto niyo pa akong i-follow sa Facebook page ko, eto, bibigay ko sa inyo yung Facebook account ko. Ayan. Ayan po yung aking Facebook, i-follow niyo din po ako. May grado ba yung salamin mo? Yung salamin ko is ano lang to, ano ba tawag na yung ano ba tawag nito? Pang-support lang ito sa sa laptop o sa cellphone. Ang tawag dyan, nakalimutan ko. Kalimutan ko na tuloy. Para hindi sumakit yung ko kasi medyo lumalabo na yung kong bata lalo na pag maliliit. Kaya nga, di ba, pag hindi nyo napapansin, nanibago ako sa iyo, senyorito, sabi ni Ma'am Maminda. Bakit po, Maminda? Bakit kayo nanibago? Ano po, hindi nyo napapansin, di ba, pag nagpapagames ako, naduduling ako, kaya sabi ko minsan, lakihan, or lalo na pag hinihingi ko yung Gcash number nyo, sabi ko lagyan ng slash kasi naduduling po ako kasi hindi ko na masyadong mabasa. Kasi medyo malabo po yung Bakit Ma'am Norminda de Leon? Bakit po kayo naninibago? Bakit?
Magpasalamin ka na kasi. Ayoko kasi pag magpasalamin ako, masasanay na yung mata ko. Nagsasalamin lang ako kapag nagla-live. Pag masyadong maliit na tapos malayo, hindi ko na siya mabasa. Panay ko nga sabi ko magpa-check, paano ako magpa-eye check up na ako. Paano ko pa-check ko yung mata ko. Nagbabafil ako. Napapaisip na rin ako minsan magpa-check up. Ano na, kailangan ng magpasalag. Ayoko lang naman kala. Kaya pa naman ako. Kaya lang pag maliliit na yung yung word ay yung letters, babasahin ba? Hindi ko na siya masyadong mabasa. Not unless na ilalapit ko masyado sa epekto siguro to ng cellphone kasi 'di ba mahilig tayo mang cellphone lalo pag gabi matutulog. Masyadong malapit sa mata natin yung ng cellphone. Ako nga may grado na salamin ko. Hanggat kaya, wag muna kasi pag may salamin ka, masasanay na yung mata mo eh. Tingnan mo si Ma'am Normin Dabdilio, laging nakasalamin. At ilan ang grado ng salamin mo? Maminda Perez, nasan ka na? Hindi mo ako sinasagot. Ano po yung sinasabi niyo? Nanibago ako sa iyo. Maminda. Bagay naman sa iyo yung salamin. Pangit. Bagay na yung salamin. Pangit. Ano ba yun? Janet Balyagan yung team. Happy na din po sa FB. Ayan, salamat. I-check natin yan mamaya. Yung profile picture ko po dun sa FB, yung picture ko po na naka-uniform ako ng McDonald's pang-manager po na damit sa McDonald's. Yun po yung FB ko ha. Hindi yung isa, hindi yung nakakulay green kasi deactivated na po yun. Hindi ko na alam ang password nun. Kaya hindi ko na yun ginagamit. Yung naka-uniform po ako ng pang-manager sa McDonald's, yun po yung Facebook ko. Kasi yung nakakulay green ako na damit, deactivated na yun. Hindi ko na nagagamit yun. Salamat, Miss Jillian. Check ko na lang po mamaya yung mga nag-follow at nag-ano. Tingnan ko nga muna yung tingnan ko yung TikTok. Bakit may mataas na yung grado ng mata mo? Ayaw mo pang magpasalamin. Ayan, GL26 ba to? Ayan, GL26. Ayan, nandito ako sa ano. Ayan. Ayan, pinusuan ko na to ha, Miss Jelly. Yung 3 mong video dito, pinusuan ko na ba? Anak mo ba to, Miss Jilin? Ako mata ko 100 parehas. Nako. Ang taas naman yan.
Ayan si Miss Jeline. Nasaan na ba yun? Follow. Ayan, pinalo din kita, Miss Jeline, oh. Ladies and gentlemen, please welcome by Nana. Jubilin Aloha, Alahas Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Jubilin. Ayan si Miss Jubilin. Bigyan natin ng jacket. Ayan, may jacket ka na Miss Jubilin, Alahas Vlog. Ayan, puntahan ko nga muna si Miss Jubilin. Ayan, dating dikit na ako sa iyo, Miss Jubilin. Ayan, saan ba tayo? Saan ba kita nadikitan, Miss Jubilin? Dan tamsak sa nakapin, sabi ni Miss Jubilin. Salamat, Miss Jubilin. Saan ba kita nadikitan, Miss Jubilin? Di ko alam. 7 o'clock tayo magpapagames ha. Pero kung 6:30 marami na tayo. Mamaya, ayan, umaga na sila kasi usually gabi kasi yung mga team happy pumapasok. Eh. Yung mga gamers natin dyan. Yung mga, lalo na yung mga team happy. Ayan, 6, 7. Ayan, nandiyan na yan. So, antayin natin. Diba guys? Nanang Hayen. Dikit na din ako sa iyo, host. Oo nga, hindi ko lang maalala kung saan kita nadikitan eh. Kay Ma'am Dapdilion or kay Yani or kay ano. Hindi ko lang maalala kung or kanino. Hindi ko maalala eh. Isabel, ano ba yun? Isabel Marino Ilis, mega love shoutout. Christine Channel, mega love shoutout sa iyo. Ayan. Ayan guys, 6:30 to 7 o'clock tayo mag-i-start ng palaro guys ha. At then, mag 7 o'clock, i-adjust ko ng 7 o'clock yung ano ko. I-adjust ko ng 7 o'clock yung aking premiere guys. Para maaga yung ano natin. I-adjust ko ng 7 o'clock yung premiere ko guys. Para maaga yung ano natin. Wait lang. Tama, 7 o'clock pala yung ano ko, yung nakaset up ko. 7 o'clock na pala itong ano ko, nakaset up ko pala. Jubilin Alahas, ayan, salamat sa pag-stay at home. Miss Christine, salamat sa pag-thumbs up. Thank you so much po sa 8 million. Kanta ka muna, matagal pa naman ang pag-games mo. Actually, nung pumasok ka, nung kapapasok mo pa lang, Miss Karen, katatapos ko lang kumanta. Naka-4 yata ako nakanta nun eh. Kaya lang medyo paus ako kaya tinigil ko. Actually, hindi pa nga ako nagmerienda. Kain muna ako ng biscuit sa lang. Akala mo, Miss Karen, ayun oh, may biscuit ako dito. Oh. Nako. Kaya tayo guys, ng merienda. Oh, may fresh milk pa ako guys. Oh. Bawal kasi sa akin yung kape. Mataas yung cholesterol ko. I'm Lito Hernandez. I'm going on to win this time. I feel there's no one
Kanta ka ulit, di ko naabutan concert mo. Go the way you drive me crazy. I need somebody to hear, somebody to love, somebody to hold, somebody to hold me. It's easy to say, but it's never the same. I guess it's Anti-radiation pala to. Ayan, Miss Karen, naalala ko na. Anti-radiation pala ito na ano ko, na salamin. Binura ni TikTok account ko. Bakit Miss Jiren? Baka meron ka na-violate na ano, na guideline nila. Nag-tweet din kasi si TikTok eh. Yo, my friend, are you ready to party? Listen to the music. I need a helpness. Bilis ako lang natin. Joan yan, Jo. Dan sa nakapin. Salamat, Miss Joan. Dalawa lang kami na magpapalaskatan mamaya, guys. Kasi yung iba, walang nakaset up na premiere. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hold, somebody to Yung tatlo kasi walang premiere. Dapat 5 kami magkalalaskatan na yun. Bro, Bicolano. Good evening yun lang. Alenberto, support lang sa iyo, Penes. Huwag ibaba ang spaceship ko. Hindi ako lang isda at ayaw ko mababa. Sa LS, support lang. Sige, kapatid ni Berto. Bird window, walang problema. who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Salamat. Salamat sa pagtambay. Bakit nalalagasan ka ba, kapatid na bird window? Nalagas ba yung bahay mo? Jubilin, Jubilin. Maraming salamat sa support mo noong nakarang LS ko, bro. You're welcome, kapatid. Keep in my loop until the very end. I'll show you love, all the percent. Stay by my side even when the world is giving in. Ayan, 6:30 to 7 o'clock tayo mag-start ng palaro, guys, ha? Jubilin Alahas Vlog, salamat. Guys, paki-support naman ako, guys. Pakitamsakan yung nakapin, guys. Yung upcoming premiere na 100 Gcash. Yung nakapin dyan sa mga screen nyo, guys. Jovelyn Alahas, salamat. Thank you so much. Paano magkaroon ng ganyang mga emoji sticker, guys? Dan Ayan, may music ba tayo, guys? Bigla na lang dumating to host ng mga emoji. Ganon? Bakit sa akin wala?
Sa cellphone. Akin kasi wala eh. Paano biglang dumating? Ah. Bago yan bro, CP. Pero di ko alam kung nakadepende ba kung ano CP. Ang cellphone ko kapatid is Samsung S22 Plus. Beams Flores from Team Happy, update po ang YouTube. I-update ko yung YouTube ko. Yung YouTube account ko sa i-update ko. Baka darating din yan sa iyo pagbabago ng image bro, baka bukas pa. I-update ko yung YouTube ko sa Play Store. Ito nga update. Ayan, i-update ko na muna. Ayan, Tecno Camon 12 po ang CP. Ito, may nakalagay na update. I-update ko muna yung yung apps. Beams Flores from Team Happy. Ayan, opo. Ayan, salamat sa ito. Try po mo po, idol. Wait lang, i-update ko muna. Nag-update pa po siya. Parang tama yung sabi ni Beams na po. Bago lang tong cellphone ko. Ay, muna muna. Ayun, okay. Ayan, nag-update na siya. Tingnan nga natin kung ano. Wala pa din. Ganun man. Update naman siya, wala naman. Ganun pa rin. Wala kasi ako CP, kaya di ko alam. Hintay nga ako kung sana magkaroon din naman ng ganun basis. Kay YouTube po yung mga emoji. Wala. Wala oh. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun? Hintayin mo na lang bro kung hindi man ngayon baka bukas yan. Di mo lang parang Yes po, kay YouTuber nga po. ang ginawa mo. Hayaan mo na basta na-update ko siya. Kay YouTube po, yung mga emoji. Para bang isang tala Refresh po. sa gitna ng kalohakan. Oh, magandang dilan. Please restart. Magandang dilan. Hello? Please restart my mobile. Please restart my mobile. Yes, please. Ayan. Sa computer ko siya, sa YouTube din naman ang pwede. Hindi naman pwede kaya hinintay ko din sa computer kung may pagbabago din. Kaya start ko muna yung ano ko. Try ko nga. Wait lang. High-tech ang CP mo, idol. Oh. Tatanungin mo lang siya kung anong gusto mong sabihin, anong gusto mong malaman. Tapos magsasalita siya. Sasagutin ka niya. Parang ano nga to parang si ano bang tawag nito? Yung... Kahit nga yung mga switch ng mga... Di ba yung mga yung mga switch ng ano? Ilaw, tuan. Di ba?
Oo nga, hindi bro, bila na voice activated or voice command, sabi ni kapatid na Berto. Wow, galing. Bago lang kasi itong CP ko, guys. Kailan ko lang ito binili. Si Siri. Ano ba tawag mo na? Ano yung tawag mo? Alexa, si Alexa. Di ba? Wala pa rin. Wala talaga, oh. Hayaan mo na. Ma'am Normindab, salamat. DJ Jonas sa Gyno Remix. Akala ko kasi i-download yun or ano, isang ano, app store na ano. May chinita, girl, may chinita. Taker. Alam ako ay natutunan. Mga tinig mo sa akin nakabiganin na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Eh, si Alexia, yun ba yung nasa movie? Hindi. Merong Bluetooth na ano, ang pangalan niya is Alexa. Tanungin mo lang siya kahit ano, anong oras na, yung weather, kahit ano, itanong mo sa kanya, or magpatugtog ka, basta ano siya, gusto mo ng music, ayan, magpapatugtog siya, magsasagot siya. Ito naman, yung sa akin naman is, si ano naman ito, ano ba ang pangalan nito? Hindi yung sa akin. May pangalan itong sa akin eh. Ano ba to? Saan ba yun? DJ Jonas sa Gyno. Si Bixby yung sa akin. Bixby naman itong sa cellphone ko. Ang pangalan niya. Yung nagsasalita. Wala talaga ako sa mga high-tech at modernong kagamitan, bro. Naiiwan ng alien sa kahapon. Ganun ba? Open the door. Open the lights. Mga ganun, di ba? Ito nga, minsan nagugulat ako pa nung sasalita ako, sumasagot. Kahit hindi ko naman siya kinakausap. Natatawa ako dito sa cellphone ko na to eh. Hindi ba nakamasalita siya? Nakakatawa. Alexa, make the hot tub hot now. Ganun. BG na muna ako, bro. May gagawin ng alien. BG muna ako, bro. Sige, kapatid na Bertlindo. Salamat. Take your time. Yan, sana maka-join kayo mamaya sa palaro natin. Mga 7 o'clock po. 6:30 pala. Kasi 7 o'clock yung 6:30 tayo mag-start ng pag-games ng Pinoy Henyo. At 7 o'clock yung start ng aking premiere, last chatter. Let's party! Ayan, 6:30, so may almost 1 hour, may higit pa tayo na ano. Basta paalala bro, huwag mo ibaba ang spaceship ko, di mo manita support. Sige, kapatid Bertlindo. Walang problema. DJ Jonas sa Gyno. Salamat. Kapatid Bertlindo. Abang-abang lang kayo guys. Yung mga hindi pa nakapagsaing dyan, mga hindi pa nakapagluto, ayan, magsipagluto na muna kayo guys kasi maaga pa naman tayo. Ayan. You are listening to the music of Ilocano Mix Love DJs. 1, 2, 3, DJ Jonas sa Gyno Remix. Ayan, dyan lang kayo guys ha. Muna. Ano muna ako.
Pakain sa inyo pa. Sure. Ayan. Mag-prepare din muna ako guys ha. Diyan muna kayo ha. Ayan. And for you, girl, I swear I do the work. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my love until the very end? Let me show you love, all over the stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I put you first. For you, girl, I swear I do the work. If you stand for love, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all over the I'll be right here, baby. You know we take my last way. Oh no, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I put you first. I wonder how, I wonder why. Sometimes I'm of a blue sky, and all that I can see, just the element of the tree. I'm turning my head up and down, turning around, and all that I can see, just the element of the tree. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya at ang labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, desde que llamaba a mí la oficial de ti, ya hasta el número cambiaste. Magandang dilag.
itong pag-ibig. Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay ang saya, anong tamis? Wala na bang uwang sa'yo? Nasasaktan mo ang puso. Ulit-ulit sa'yo na di ka'y maaaring. Los Angeles. Masakaling at madamalang. Hindi na dapat hayaan natin puso ang magpasya. DJ Jonah sa Gyno Remix. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya, anong tamis? Wala na bang upang sa'yo? Nasasaktan mo ang puso. Ulit-ulit sa'yo na di ka'y maaaring. Los Angeles. Masakaling at madamalang. Hindi na dapat hayaan natin puso ang magpasya. DJ Jonah sa Gyno Remix. Bilang aking nadarama, may chinita, girl, may chinita, girl, tingin pa lang ako'y natulong na. Mga titig mo sa aking nakabighani na, di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl, tingin pa lang ako'y natulong na. Mga titig mo sa aking nakabighani na, di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl, tingin pa lang ako'y natulong na. Mga titig mo sa aking nakabighani na, di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa bagat, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah sa Gyno.
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno. The way to DJ Jonel Sagayno. Ako DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Remix. Sorry guys ha. Ayan. Shout out creation. Mega love shout out. Sa inyong lahat dyan. Stuck sa nakapingis. Miss Claire Villena, salamat. DJ Jonel Sagayno. Ibaba ko muna yung bahay ni Mami Minda. DJ Jonel Sagayno. Pasuyo na lang ako dito guys sa aking super chat member. Salamat Miss Claire. Cheche Marie from New Team Happy, meron ka ng jacket Miss Cheche. Guys, pasuyo naman ako kay Ma'am Norminda Pilion sa short video niya, guys. Jonel Sagayno Remix. head home, whip, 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 flag home, hip, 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 Whip, whip, whip. hip, home, and fucking in. But you love my dip, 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 dip. Head home, come, whip, wop, who yin, yet to count the time. You're torn from for him, Mali yung ano. but you love my dip, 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 Short dip, video. dip.
Mali yung pagkasulat ko ng pangalan. Wait lang, ulitin ko. Ayun. Salamat kapatid na Bird. Dami na. DJ Jonel Sagayno. Sana all. Ano ba yun? DJ Jonel Sagayno Remix. Dan Normindat De Leon sa short, sabi ni Miss Janet Rolo Borja. Ayan, hashtag Bicolano lang guys, mag-comment kayo para alam niyo kung sino yung, saan kayo galing. Sino yung... Juan Anjo, may galab shoutout sa'yo. Hawa ko muna yung mga ibang... Guys, ibaba ko yung mga ibang members ko guys, ha? Guys, pakunik ako guys sa mga binababa ko guys, ha? Ayan. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my Ayan, name, mga member ko guys, mga... I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war. Hashtag Bicolano lang guys, ha? Mag-iwan kayo ng bakas, hashtag Bicolano. Ayan. Mga member ko yan guys, na binababa ko. Pakunik ako guys sa aking mga member na binababa ko guys. Norminda Dan, may bakas, sabi ni Contreras Creation. Ayan. Bakas nyo, hashtag Bicolano po. Ayan. Puntahan nyo po guys yung mga binababa ko guys para ano. Sino po ba? DJ Jonel Sagayno. When the clock is and my life is still trying to Yan, puntahan nyo po yan guys. Oh. big heal of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. For whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And
Diyan, dikit kay Manong Vlogger, sabi ni Miss Janet. Salamat. Iwan lang ng bakas, hashtag Bicolano para mamalikan kayo. You ain't with me. Morning I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to the top of my lungs what's going on. And I DJ Jonel. Puntahan niyo po guys yung mga binababa ko guys ha. Ay wow, may nagpa-member. Salamat Miss Joan Anjo. Ayan, salamat sa aking new member kay Bicolano Team. DJ Jonel. Ayan, salamat kapatid. Salamat. Guys, please connect po sa aking new member na si Joan Anjo. Ano ba yun? Salamat kapatid sa tiwala. Manong Dan may bakas, sabi ni Contreras Creation. Ayan, salamat kapatid na. Ayan, may baba. Ba't tayo mababa? Ayaw. Salamat kapatid. Ayan, may bago tayong member, si Miss Joan Anjo. Connect kayo guys sa wait lang, ibaba natin yung bahay ng kapatid. DJ Jonel sa Gino. Ayun. Connect kayo guys kay Miss Joan Anjo guys. Ayan. Mayroon kang upcoming premiere kapatid. Been wandered in the dark, a million miles apart, going nowhere. Believe Rendan may bakas, sabi ni Max. Mag-iwan lang ng bakas guys. it long till we get there. Kasi babalikan, kasi karamihan dyan nasa abroad. Spinning around, no control. Burning down, letting go. Been wandered in the dark, but no matter where we are, just remember. Ayan. Ayan. Hipin muna natin yung ating bagong member guys. Ayan. Mega live shoutout Idol Joan, sabi ni Miss Contreras Creation. Ayan. Ipinin ko na po yung yung bahay niya. Hi po, Contreras Creation, sabi ni Miss Joan Anjo. Ayan, sa ating bagong member, guys. Connect po kayo, guys, kung hindi pa kayo nakakonect, guys. Ayan, mag-iwan lang ng bakas, hashtag Bicolano po. Ayan, 6:30 guys, mag-start na po tayo ng Thank you sa pag-pin. Walang anuman po, Miss Joan. And salamat sa pagpamember mo. Ayan, babawi din ako sa iyo, kapatid.
Ayan kapatid. Ayan, bilang papasalamat kapatid, Miss Joanne. Ayan. Nagpaano rin ako sa iyo, Miss Joanne. DJ Jonel Sagayno. Ayan, salamat. Contreras Creation, Joanne, panalo ka na naman sa GCash. Oo, nanalo yan nung last week. Nanalo yan sa akin ng 100 sa last chatter. Wow, salamat host. You're welcome po, kapatid. Wala nga naman. DJ Jonel. Ayan, you're welcome. Ayan. 6:30 guys, mag-start tayo ng palaro ng Pinoy Henyo. Tapos, 7 o'clock, sugod tayo sa premiere guys. Para dire-diretso tayo. Okay. Ayan, Contreras, hindi naman po minsan lang sabi ni Miss Joanne. Salamat sa pagpa-member sa atin. Ayan guys, yung bagong member natin guys, huwag nyo kalimutan guys. Nandyan po nakapins, nandyan sa mga screen nyo guys. Meron pa tayong 37 minutes bago mag-start yung palaro natin guys. 37 minutes na lang po guys. Magpapalaro na tayo guys. 36 minutes. DJ Jonel Sagayno. Sanakanan po tayo guys sa kapin. Sa nakapin. Mag-iwan lang ng bakas. Hashtag Bicolano po. .30, start na tayo ng palaro guys para maaga tayong matapos guys kasi kasi hanggang 9 o'clock po, lang po ako guys, hanggang 9 PM lang po. Kasi bukas guys, maaga po ako, may lakad po kasi ako bukas ng maaga. Pupunta po ako ng LTO bukas, maaga po ako. So, mga 9 o'clock, kailangan mag-ano na tayo, mag-end na tayo. So, kailangan matapos natin ito ng 9 o'clock. Nasaan na kaya yung mga team happy dyan, yung mga gamers? Gusto mo ba mag-TikTok? Salamat, Miss Joanne. Salamat. TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel Sagayno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Ayan, ano ba? Gusto niyo na bang mag-start tayo ng palaro? Start na ba tayo ng palaro, guys? Ready na ba kayo? DJ Gusto Jonel. niyo na ba mag-start na tayo? Guys, palaro na tayo guys. Gusto niyo na? Dan sa sukli may bakas, sabi ni Miss Contreras, Kapatreras. Start na ha para walang kalaban, joke lang. Oh, mag-start na tayo, Team Happy. Nasaan na ba kayo, Team Happy? Start na tayo magpalaro guys para maaga tayong matapos. Kasi, maaga ako kasi bukas kailangan kong magpahinga ng maaga. Start na tayo? DJ Jonel Sagayno. Okay, start na po tayo ha. Pinoy Henyo po tayo, Pinoy Henyo. Ayan. Okay. Start na po tayo sa Pinoy Henyo. Type present po. Type present para dire-diretso. Type present po tayo, type present para Ayan, type present, type ready. Ayan, type ready, type ready.
Sakto ang dating ko, sabi ni Ikay Vlogs. O, type ready na. Asa na yung mga ibang gamers dyan? Type present. Ready na ba kayo? Ayan, tawagin nyo na yung iba guys. Tawagin nyo na para mag-start na tayo. Exacto 6 o'clock. Dali. Ready. Type ready. Kung ready na kayo, Pinoyhin na natin. Para maaga tayo guys. Kasi kailangan ko magpahinga ng ng maaga kasi maaga talaga. Ito, napdoon na sa... Okay, type ready na ba kayo guys? Okay. Pinoyhin nyo tayo ha. Start. Pinoyhin nyo. First game. Okay, first game na tayo. Tao, bagay, lugar, hayop, kinakain, pangyayari, ginagawa. Oh, start. Start na tayo guys, start na. Magdadatingin na lang yan pag nakita nilang magpapagames na tayo. Tao, bagay. Yes, Joanne Anjo, bagay. Dalawa lang sila maglalaro. Tama, bagay po siya, bagay. Yes, Ikay Vlogs, bagay. Sinusubo, hindi po. Pagkain, hindi po siya, bagay. Bagay sa lamara. Tagalog, hindi po. Sa bahay ba? Pwede nga sa bahay. Bagay. English, yes, Miss Ikay, English. Yes, Contreras, ginagamit. Bagay, English, ginagamit. 2 words, yes, Ikay. Tama, 2 words. Bagay, English, ginagamit ng tao, 2 words. Matigas ba? Pwede. Doorknob, hindi. Jar, hindi. Jar, hindi. Fire extinguisher, hindi. Ceiling fan, mosquito repellent, hindi. Flat iron, nail cutter, calculator, hand wash, hindi. Ironing board, tingnan mo, nagdatingan na sila. Tamsak po, per picture frame, hindi. Doormat, hindi. Push pin, hindi. Nail cooler, alarm clock, no. Personal hygiene ba? Hindi siya personal hygiene. Wall clock, hindi. Ayan, 12 million in the house. Photo album, air purifier, hindi. Welding rod, no. Picture frame, no. Intermediate pad, no. Hair color, gaming chair. Sa kusina ba? Hindi po. Coupon band, cellphone pad, no pad, hair band, no. Yellow pad, electric ba siya? Hindi po siya. Clips, no. Rolling pin, no. Coloring book, brown envelope. May sumagot dyan, kaya lang nasobrahan. Tama na sana yung sagot, kaso nasobrahan sa letra. Black pen, hindi. Magnifying glass. May sumagot, kaso nasobrahan sa ano. Nasobrahan sa Ayun, tama na. Stop. Si Helium. May nakakuha ng tamang sagot. Stop na po. May nanalo na si Helium. Hair clip po yung tamang sagot. Sumagot ng hair clips with S si Ikay. Without S po, sayang. Sayang Ikay. Without S po sana. Yung sagot mo Ikay with S, sayang. Si Helium po ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, kapatid na Helium, congratulations sa iyo. Congrats. Sayang, without S po yun. Okay, kapatid na Helium, pasend ng GCash number. Ayan, congratulations sa iyo, kapatid na Helium. GCash na naging bato pa, sabi ni Miss Ikay. Oo nga. Kailangan exact answer, guys. 0948
655-9980. Okay? Ako na lang mamaya ha. Congratulations. Ayan. After ng like sa isa yun. Ang sagot bilin is hair clip. Hair clip without S po. Without S. Hair clip. Si Ikay sana ang unang nakasagot kaso meron sa kanyang S. Without S po yung ano. Okay, start na ulit tayo sa type ready kung ready na kayo guys. Start na tayo sa okay, hula. Ready, okay? Okay. Tao, bagay, lugar, hayop. Ano po? Ano muna? Kategory muna tayo. Kategory. Tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari, ginagawa, bagay, hindi po siya bagay, Miss Joanne. Hindi po siya bagay. Pagkain, hindi po siya pagkain. Hindi po pagkain. English. Tao, bagay, lugar, hayop. Lugar, hindi po. Sinusuot, hindi. Yes, Jerry Caps. Local po siya, local. Pangyayari, hindi. Yes, Miss Joan Anjo, tao po siya, tao. Parte ng katawan ng tao, hindi po. Tao po siya, tao. Tao. Pangyayari, hindi po. Tao po siya. Artista, yes. Artista po siya, kapatid na Jubilee. Babae, yes. Jerry Caps. Babae po siya. Lalaki, hindi. Babae po siya. Tao. Pangalan ng tao. Dito lapid. Billy Crawford. Hindi po. Teen. Hindi po siya teen. Bea Alonso. Hindi. Arang Mina. Hindi. Angel Lopes, hindi. May Entrara, hindi. Jaya, hindi. Chris Aquino, hindi. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Vilma Santos. No. Hula pa guys, hula. Vilma Santos. Artie Banglista, Maricel Soriano, Nora Honor, Jody Ann Santos. Matanda na, pwede. Annabel Rama, Maricel Laksa, no. Babae po siya, artista, pangalan ng tao, local. Matanda na ba? Pwede. Gloria Diaz, hindi. Ayan, stop. May nanalo na si Harley David. Okay, stop na po tayo. May nanalo na po. Si Harley David po yung nanalo. Tama na. Stop na po. Si Harley David, ang tamang sagot po ay Gloria Romero. Ayan, Gloria Romero po ang tamang sagot. Ayan, congratulations sa iyo, Harley David. Ikaw po yung nakakuha ng tamang sagot. Oh, di ba? Kala ko, mahirapan kayo, guys. Ayan, stop na po. Nauna daw si Jerry Caps. Wait lang. May nauna daw si Jerry Caps. Wait. Jerry Caps. Gloria Diaz sa iyo, Jerry Caps. Gloria, tama si Jerry Caps. Sorry. Si Jerry Caps pala, Jerry Caps. Sorry. Jerry Caps ang nanalo. Sorry, guys. Sorry, Harley David, may nauna pala sa iyo. Ayan, congrats, Jerry Caps. Pasend ng Gcash. Okay, pasend po ng Gcash. Pasend, Jerry Caps. Ayan, congratulations. 0975 4378 235. Ayan, congratulations sa iyo. Tayo, guys. Okay. Sabi ni siya. Ano ba? Okay. Pangatlo na tayo. Start third game. Tao? Hindi.
Bagay, hindi. Pagkain, yes, tama po, Ikay. Pagkain. Pagkain po siya. Sinusuot, hindi po siya sinusuot. Pagkain. Food, pwede. Nilulunok. Of course, nilulunok po siya, Miss Ikay. English, yes, English. Pagkain, English. Luya, gatas, no? Kape, hindi. Wek-wek, hindi. One word, hindi po siya one word, Jerry Caps. Hula pa more? 2 words, pagkain, English. Pwedeng international, pwedeng local. International, local po ito na pagkain. Arnold Moiro, may galap shoutout sa iyo, bro. Hula pa mo, 2 words, English, pagkain, pwedeng local, pwedeng international. Yan. For sure, mahirap. Dito, mahihirapan na kayo, guys. Ayan, hulaan nyo. Hula pa, guys. Hula pa, guys. Hula pa, guys. Wala pang nakakuha ng tamang sagot. Wala pa. Medyo mahirap-hirap ito. Pero napaka-easy lang ito, guys. Alam ko mahulaan nyo ito, guys. Ano lang, laban lang. Baked macaroni, chicken teriyaki. Regional Sagayno Remix. Hula pa, guys. Wala pang nakakuha ng tamang sagot. Chicken lollipop, no? Dalgona coffee, steam egg, no? Hindi po. Cheddar cheese, spring roll. Fried siopaw, no? Spring roll, blue cheese. Turmeric, ayan. Hula pa, guys. Hulaan nyo, guys. Chocolate chips, chicken mantika, arroz valenciana, ice pop, fruits, hindi, pwedeng may fruits. Turmeric powder, ice cream, vegetable, pwede. Chicken crunch, oyster, miracle fruit, strawberries, no. Vegetable salad, no? Maki salad, no? Fruit salad, no? Caesar salad, no? Tuna salad, no? Alam nyo, may paninda mayroong tinda nito yung McDonald's sa Saudi Arabia. Ayan. Meron dito sa Saudi Arabia McDonald's. Green salad, hindi. Macaroni salad, no? Banana ketchup. Kasi nagtrabaho po ako sa McDonald's sa Saudi Arabia. Naging manager po ako doon. Kaya alam ko, meron po kami noon. Meron po kaming tinda na ganito. Ayan, binigyan ko kayo ng clue, ha? Smashed potato, hindi po. Ayan, 21 million na tayo. Pineapple pie, hindi po. Lasagna, hindi po. Pepper beef, no. Strawberry pie, no. Beef burger, obi pie, no. Kapsa. Iba naman yung wala naman sa kapsa sa McDonald's. Yung kapsa, doon yan sa labas. Kapsa, wow, I miss the kapsa. Sarap niyan. Lalo kung mainit-init pa, tapos meron. Anong tanong, host? Pagkain, English, 2 words. International, local. Sweet potato, hindi. English, pagkain, 2 words. International at local. Shanghai, China, no? Rick Max, no? Alaking. Hindi po.
Chicken salad? Hindi. Beef shawarma? Wala namang beef shawarma sa McDonald's. Chicken nuggets? Hindi. No, kasaba cake. Mag-focus lang kayo sa McDonald's. Kung ano yung mga pagkain sa McDonald's. Big Mac? No. Quarter pounder? Big Mac? No. Mushroom soup? Lucas McFlurry? Spicy McChicken? Big Mac? Vegetable pizza? Pero iba kasi ang pagkain McDonald's sa Pilipinas kaysa sa McDonald's sa Saudi Arabia. May mga differences po sila na pagkain na wala sa Pilipinas. Meron sa Pilipinas, wala naman sa Saudi Arabia. Sa mga nakapunta na dyan sa Saudi Arabia, nakakain na sa McDonald's, for sure, alam na alam nito. Sino yung mga sa Middle East, nakapunta ng Middle East, nakakain na especially sa McDonald's sa Saudi Arabia, Riyadh. Ayan. Mabenta ito sa amin, lalo na every night, tuwing gabi. Yung mga, Diyos ko po, Rodi. Walaan nyo guys, apple pie, hindi po. Yung apple pie na yan, adik ako dyan sa apple pie na yan. Sausage muffin, hindi po. Chicken, hindi po. Mango muffin, chocolate twister, no. Double cheese burger, hamburger pie, sausage muffin, no. Guys, nasa regular menu siya. Pero sa breakfast, nandun din. Nagtitinda din kami na tuwing breakfast. Available na siya sa breakfast. Available siya sa regular menu. Okay, stop. May nanalo na po. Stop na po. Stop na, nanalo na. Ayun, sabi ko. Congratulations sa iyo, Helium. Another na naman ako si Helium. Hakot award si Helium. Okay, stop na po. May nanalo na si kapatid na Helium. O, di ba? Kapatid na Helium, nakapunta ka na ba ng Saudi Arabia? O, di ba? Si kapatid na Helium. Ang tamang sagot, guys, is garden salad. Garden salad po. Ayan. Garden salad po. Ayan, kapatid na Helium. Congratulations, may number ka na dito. 0948-655-9980. O, di ba? Naku, si Helium nag-google talaga, Ginugol ni Helium. Garden salad po ang tawag sa amin sa Saudi Arabia po. Gardenia ang alam ni Miss Joan yan. Ganun ba? Okay, congratulations sa iyo, kapatid. Ayan, wait lang, bago tayo mag-proceed sa next game, ibaba ko muna yung Google is the key. Ayan, ibaba ko muna yung natin yung Premiere. Ibaba ko muna yung Premiere para alam na niyo dyan. Ayan, i-change ko muna mga kapatid. Okay, ready na ba kayo sa next Ready na kayo? Ready na next game? Pang-ilan na ba tayo? Pang-4. Ayan, bilis na. Akala ko, ginugol ko pa naman ito para medyo mahirap-hirap. Madali lang pala sa inyo. Alice Kurami Club Shoutout. Ready? Eljun, okay? Ready na tayo. Start na tayo sa pang-4. Fourth game na tayo, guys. Okay? Okay, fourth game na tayo. Start tayo. Lugar, yes. Peljan channel, yes, tama ka, lugar. Lugar po siya, lugar. English, yes, English. One word, yes, one word po siya. One word, lugar. Hindi po. Sa Pinas, hindi. Sana all na nanalo, sabi ni Miss Karen. Local, hindi po siya local. International, John Anjo, yes. International, pangalan ng lugar, one word, English.
Hula pa more. Hula, hula. Saudi, hindi. Nepal, Kuwait, Hawaii, California, Mexico. Kyrgyzstan, no? Asia ba? Vietnam, Habama, Monaco, Turkey, Brunei, Riyadh, Canada. Hindi po. Kuwait, Damam, may Damam. Hindi po. China, Cebu, Nigeria, Damam, Turkey. Hindi po. Afghanistan, Egypt, Mexico. Stop. May nanalo na po. May nanalo na si Philjan Channel. Stop na po. May nanalo na po si Philjan Channel. Ayan, congratulations sa iyo, Philjan. Ayan, ang tamang sagot po ay Palestine. Ayan, congratulations sa iyo, Philjan. Philjan Channel. Nako. Ayan, nanalo na po si Philjan Channel. Ang tamang sagot po ay Palestine po. Ayan, congratulations sa iyo. Yay, sabi ni Philjan. Congratulations. Palestine po yung tamang sagot. Ayan, Palestine. Akala ko mahirap yung tanong ko. Napakadali lang pala sa iyo. 09666 970 822. Ayan, congratulations. Antayin nyo lang yung yung isasend ko yung mga panalo after ng live natin, guys. Same as before. Ayan, congratulations. I-announce ko muna. Yung first game natin, nanalo si Helium. Second game, si Jerry Caps. Third game, si Helium ulit. Fourth game, si Philjan. Okay? Congratulations sa mga nanalo. Okay, ready na kayo sa panglima? Sana all, sabi ni Miss Jovelyn. Start na tayo sa panglima. Okay, fifth game na tayo. Start. Start na tayo sa panglima. Tao, bagay, lugar, hayop. Bagay, hayop, hindi po. Pagkain, yes, pagkain siya, Miss Ikay Vlogs. Pagkain po. Pagkain. Yes, jet, pagkain siya. Pagkain po siya. 3 words, hindi po siya 3 words. International. Meron na rin ito sa ibang bansa, guys. Kasi marami mga review balikan. So, siya ito. In English, 2 words. Ayan, binigay ko na yung category, guys, ha? Pagkain, English, 2 words. Actually, guys, ito yung natirang palaro ko nung nakaraan. Ito yung hindi nahulaan. Natapos yung live natin, hindi ito nahulaan. Hindi po? Tatlong beses ko ito pinahulaan. Natapos na lang yung 5 kong, yung 4 na palas chatter na premiere. Hindi ito nahulaan, guys. Ewan ko lang ngayon kung ano din. Meat, hindi po. Well, no? 2 words, English, pagkain. Gulay, hindi po siya gulay. Hindi siya gulay. Prutas, hindi po. Chicken nuggets, star fruit, meatloaf, cheese stick, hindi. Luncheon meat, canned goods, graham, pork chop, no? Hindi po. Mega sardines, hindi po. May sabaw ba? Wala siya, Miss, Juan yan, wala po siyang sabaw. Nasa McDo din, sabi ni Pedro dyan. Wala po siya sa McDo. Actually, nasa karinderya siya. Nasa karinderya siya.
Nilalako din ito guys, nilalako. Pwedeng sa karinderya, pwedeng sa kantin, pwedeng sa pancit canton, hindi. Meatballs, hindi po. Well egg, hindi. Tortang talong, hindi. Banana cue, hindi po. Actually, may sumagot kanina. Mali yung second word niya. First word niya tama. Hindi ko i-mention na sino yung sumagot kasi mahuhulaan ka agad. May sumagot kanina. Tama yung first word. Mali yung second word. Hindi ko sasabihin kung sino yung sumagot kasi mahula ka agad ngayon kung sino siya. Wala po. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Ayan, hulaan niyo pa. Alam ko, magagaling kayo. Ayan. Hula pa more guys. Hula. Spare ribs. No. No. Chicken wings, sizzling tofu, hindi. Beef balls, cassava fruit, no. Beef bagnet, crispy chips, cassava chips, crispy fritters, fritters, no. Cassava chip, hindi. Roasted pork, no. Cassava cake, no. Tuna sisig, no. Chicken pop, no. Nauulam? Hindi po siya nauulam. Ang daming sumagot kanina. Ang daming sumagot tama yung first word. Second word, mali. Tama. Ang daming sumagot first word, tama. Second word, mali. Ano nung bata ako guys, paborito ko to. Lalo na yung kapitbahay namin nagluluto nito tapos ilalako niya. Ako, hindi pinapalampas ng nanay ko to kasi ang sarap nito guys. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Paborito ko ito nung bata ako. Ayan, may 15 minutes pa tayo guys bago mag-start yung premiere. Hindi po. So far, wala pa ako ng tamang sagot, guys. Excuse me. Hula pa, guys. Hula. 20 million in the house. Hindi nyo na naman ito mahulaan, guys. Hanggang sa next ko na naman na palaro. Hanggang sa next ko na naman na palaro to, guys. Kung hindi nyo ito mahulaan today. Napakasarap nito, guys. Nilalagay ito ng flavor eh. Hindi po. Hindi po. Guys, hula.
Mga walay uyab. Hula po guys. Hindi po siya hot cake, hindi po balot, hindi banana cake, hindi pandesal, hindi. Hot pandesal, ice scramble, hot cake, hindi po. Leche flan, hindi. Ice scramble, chicken skin, kamote Q, hindi. Pwede siyang pang-snack, pwede siyang pang-meri. Banana dessert, hindi. Fruit salad. Pwede siyang panghimagas. Kasi matamis yan eh. Ako ginagawa ko siya panghimagas. Sugar milk tea, hindi. Ano po ang pinapahula? Ano po siya Pinoy henyo? Pagkain, English, 2 words. Local at international. Wala, nawala tuloy ako. Baka mamaya may nakasagot na pala. Hindi ko nakita. Wala pang nakakuha ng tamang sagot, guys. Sorry guys, hula lang guys. Hula lang. Sasabihin ko na lang kung may nanalo na. Usually, makakabili ka nito sa mga provinces, mga probinsya. Patok na patok ito sa mga probinsya. Ayan, Shermaine, may jacket ka na po. Shermaine Tadipa, fishball, hindi po. Ayan, may jacket ka na, Shermaine. Wala pa po nakakuha. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. So, meron na lang tayong natitira. 21 minutes, guys. 21 minutes. 21 minutes pala. Para mag-start yung premiere natin. 31 minutes pala. 31, sorry. Ice popsicle, no. Sesame candy, ice pop, pili nuts, spurred coconut, cassava cake, dried banana, french fries, macaroni soup, banana sweet, oatmeal, leche flan, banana split, may sabaw, wala. Wala po siyang sabaw. Banana split, rice cake, banana flan, cake, coconut, lollipop, sweet and banana, no. Caramelized nuts, corn, caramelized banana, corn, no. Pancit bihon, banana caramel, banana chips, pancit bato, dried mango, grilled banana, tortilla chips, coconut, caramelized mango, banana bread, no. Cassava bread, no. Tupik, no. Grilled corn, no. Ayan. Ano na naman tayo? Buffering. Hindi po. Hindi po. Banana, no. Coconut cake, no. Hara, coconut jam, salted popcorn, no. 29 minutes na lang guys, 29 minutes mag-start na yung premiere natin. Barbecue, popcorn, no. Sweet corn, no. Sweet and winter melon, no. Tablia, kangkong chips. Hailed egg, no. Winter melon, sweet fish ball, fish sauce. Sweet balls, squid balls, banana pudding, coated peanut, ice cream, hot dog, strawberry jam. Nako, hindi po. Watermelon seeds, cheese dog, rice crisps, no. Chocolate porridge, no. Meat patties, no. Rice crispy, no. Peanut butter, corn dog, no. Cotton candy, pork patties, hamburger, buttered popcorn, chicken patties, rice krispies. Hindi po. Mashed cassava, cheeseburger, rice pop, no. Cotton candy, pop rice, glue,
ready kasaba, matamis po. Yes, may pagka-sweet po siya. Caramelized rice, egg, hamburger, puto bongbong, panod sa dibaw, bao, pineapple pie. Actually guys, pwede itong merienda, pwedeng snack, ice tea. Diyan naman makikita ito sa kantin ng mga school. Ice water, o nilalago naman sa hapon. Banana halwa, mashed potato, buko pie, maha blanca, coconut sweet, crispy ice boko, caramel bread, pancit palabok, magic sarap, stick of maha blanca. Hindi po. Ice juice, tart pili, Jun putat pit, meron ka ng ano? Putat piti, meron ka ng jacket? Pancake? No? Hindi po. Hindi po. Bakit yung likod ko? Hot cake? Hindi po. French fries? No. Ako na kayong sumagot nito, guys. Pangatlong pahula ko na ito sa inyo, guys. Since last 2 weeks ago, then last week, and then ngayong week naman. Hindi nyo nahulaan. Hindi po. Mais con yelo, hindi. Hindi po. Sugot ng first na tama. Yung second word lang ang hindi nyo mahulaan. Every now and then. First word, tama po. Hindi po siya fruit. Banana split. Why not? Banana cube. Why? Why banana? Hindi. Another clue. Yung ano nito, yung main, ano niya, excuse me, yung main ingredients niya, nakukuha sa ilalim ng lupa. Sapin-sapin, hindi. Another clue yun ha, nakukuha sa ilalim ng lupa. Hula. Wala pa so far, wala pa rin nakakuha ng tamang sagot. Stop na, may nakakuha na ng tamang sagot. Stop. Ayan, si Jet. Stop na, may nakakuha. Salamat naman sa... Si Jet ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, Jet. Asa na si Jet? Ang tamang sagot ay cassava rolls. Ayan. With S po siya, cassava rolls. With S. Tama yung sagot mo. Yung magic word ni Idol JP. Ayan, Jet, ikaw ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, congratulations. Cassava rolls po. Ayan. Dapat pala sinabi ko kanina yung magic word ni Idol. Okay, Jet, pababa ng Gcash mo. Ikaw ang nanalo ng 50 Gcash. O, di ba? Cassava rolls, puro kayo kasaba cake dyan. Naku, Diyos ko po, Rudy. 0967 7459 782. Puro kayo kasaba cake. Ayan, congratulations. Oh, Diyos ko po, Rudy. Okay, ano na tayo? Dito na tayo ngayon sa You're Welcome. Antayin nyo lang yung panalo nyo after ng live, ha? Okay, pang-ilan na ba tayo? Pang-anim. Sa wakas naman, akala ko, ipapalaro ko pa to sa ano? Akala ko, papahula ko pa to para sa next week. Ba yan? Buti na lang, nasagot na. Start na tayo sa pang-anim. Pang-anim na tayo. Okay, game. Tao, bagay, lugar, pangyayari, ginagawa, kinakain, niluluwa, nilulunok. Start na tayo mga langga.
Hayop, hindi po. Pagkain, tao, hindi. Pangyayari, yes, pangyayari siya. Juan Anjo. Pangyayari po siya, pangyayari. One word kay Linus P. Yes, one word. Yes, Jerry Caps English. Okay? One word, English. Okay, go. Pangyayari, English, one word. Hindi po. Excuse me. Kasi pangyayari o nangyari. Ganun. Accident? Hindi. Hindi po siya pangyayari sa climate, ha? Hindi po climate. Hindi po siya accident sa accident. Other ano po siya. Other na pangyayari or nangyari. Ayan, binibigyan ko kayo ng clue para mas madali-dali sa inyo. Hindi po. Hindi po. Ikimbot-bot. 26 million in the house. Ayan, hulaan nyo pa guys. Pangyayari o nangyari? Nangyayari. English, one word. Sa Pilipinas, all over the world dito nangyayari guys. Walang ano exemption. Kapag ikaw ay minalas-malas. Nangyayari po, yes, pwede. Livia Rose, pwede. $28 million in the house. Hulaan nyo pa guys. Hindi po. Ito po'y pangyayari sa tao. DJ Jonel sa Gyno Remix. Nangangamba ang iyong puso, sigurado Yes, tama. Pwede siyang sakit or disease. Tama ba? Yes, yes. Yan, may nanalo na naman. Stop na si Helium. Stop. May nanalo na po si Helium. Ayan. Naku, Hakot Award talaga si Helium, oh. Helium, may nanalo na po. Stop na po. Si Helium po ang nanalo. Ayan, may nanalo na po si Helium. Ang tamang sagot ay comatose. Ayan, congratulations Helium. Ayan, may nanalo na po si Helium. Ang tamang sagot po ay comatose. Ayan, another na naman.
Hakot award talaga si Helium. Naku. Ayan, stop na po guys. Nanalo po si Helium. Sana yun si Helium. Comatose po yung tamang sagot. Congratulations, Helium. Helium, may number ka na dito sa akin. 0948-655. Salamat po, host. You're welcome. Pangatlong panalo mo na to, di ba? Jen J. Mendoza. May galang shout out. Ay. Jem Jem, may jacket ka na po. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, pangatlong panalo mo na to, Helba. Okay, punta na tayo sa pang ayan, may 16 minutes pa tayo magpag-games. Okay, 16 minutes pa. Siron Urbano Castillo, may galang shout out. Pag ilan na ba yung laro natin? Pang 7 na. Okay, start na tayo sa 7 game. Okay, start na po tayo. Hakot award si kapatid na Helium. Okay, proceed na tayo. Juni Putapiti. June Putapiti. English? Yes, English po siya. Bagay, hindi po siya. Yes, one word. Hindi po siya bagay. One po siya, English. Hindi siya tao. Hindi siya bagay, hindi siya pagkain. Yes, hayop po siya, Jerry Caps, hayop. Hayop. English, one word. Wala. Wala pa nakakuha ng sagot. Wala pa guys, wala. So far, wala pa akong nakikitang nakakuha ng tamang sagot. Tanawa ang lechon. Tanawa ang lechon. Ang lechon. Lechon. Hindi po siya insects. Sudan. The best Bob remix in Western Visayas. DJ Jonel, Sagayno remix. Yodilin, kailangan yung meron ka ng jacket, Yodilin. Naku, ang bilis-bilis ng ng live chat. Baka mamaya may nakalusot na tamang sagot na pala. Ayan, stop na. Kuha na si Kylie Lospe. Ayan, stop na. Ayan, Kylie Lospe, congratulations sa'yo. Ayan, ang tamang sagot po ay leopard. Ayan. Congratulations. Makakuha ng sagot. Kylie Lospe, ang tamang sagot po ay leopard. Congratulations sa iyo, Kyle. Kyle or Miss Kylie. Ayan, mega lang shoutout kay Ate Bambam sa aking pinsan dyan na nanood. Kay Lospe, congratulations sa iyo. Pa-share ng Gcash mo. Ayan, meron na lang tayong natitira. 14 minutes. Tamsak, sabi ni Yulwara Gabriel. Mega love shoutout po. Ate Bamba, mega love shoutout sa iyo. Yudilin, mega love shoutout. Nasaan na si Kylie Lospe? Pwede po sumali? Yes! Everybody's welcome po sa palaro natin. Thank you, host sa jacket. You're welcome.
Everybody's welcome sa palaro po ni host. Huwag kalimutan mag-thumbs-up muna. Thumbs up muna kayo guys sa ating live. At dyan sa nakapin, may last chatter tayo, 100 Gcash. Kailos P, pa-share ako ng Gcash mo, Kailos P. Asa na si Kailos P? Kailos P, kayo po ang nanalo. Ayan. Pa-share ng Gcash po. 0963. Salamat sa pag-backread, kapatid. I appreciate po. 1954, 162. Ayan. Okay, pang-walo na tayo, no? Nag-backread daw si Kailos, baka may maaapila. Oo nga, kapatid ng Juicy. Salamat sa pag-backread. Ayan, thank you so much. Na-appreciate ko po yan. Nag-love shoutout, Kuya Bicolano, sabi ni kapatid na Christy P. Guys, pasensya na maaga tayo nag-start kasi after nitong palaro ko, tapos after ng premiere, mag-e-end na rin ako kasi maaga tayo magtatapos ngayon guys. Kailangan maaga tayo makapagtapos today kasi pupunta ako guys bukas sa LTO. Kukunin ko po yung driver's license ko. Kailangan maaga ako magpahinga. So anyway, nakatatlong oras na tayo pero may palaro pa tayo at last cutter ha. So may pang-ilan na tayo? Pang-walo na guys, pang-walo. Wait lang guys. Ihi muna ako, paihiin niyo muna ako guys. Ihi na ako, saglit lang. Tingin sa'yo isang mong iklarawan mo'y nilalaki. Alin at ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapos malat, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukan doon sa mabini na patibay. Mula noong pinansagan, ikala pating mababaon ka. Ready na tayo guys. Mega love shoutout everyone, sabi ni Miss Christy. Okay, ready naman kayo sa pang-walo? Okay, start na tayo sa pang-walo guys. Start na tayo sa 8th game. Okay? Alabira guys. Tao, bagay, lugar, hayop. Mega love shoutout Kuya Bicolano. Pwede sumali? Yes, Miss Christy. Ikaw pa ba? English? Yes, English po siya. 2 words, yes, 2 words. Yes, Miss Christy, bagay. Bagay, 2 words, English. Okay, go. Bagay, 2 words, English. Two words po, 2 words, bagay. Game chair, hindi. Vacuum cleaner, microphone, condenser, no. Hindi po. 10 minutes more guys ha, 10 minutes more. Mag-start na po yung premiere ni Bicolano. Nandyan po nakapin sa mga screen mo guys. 5 minutes. Please, kapag hindi pa nahula ito pa guys ha, kunin natin guys yung premiere ko guys. 100 Gcash po yung last chatter guys. Kapag lahat kayo, guys, eto ha, pag lahat kayo pumunta sa premiere ko, okay, dalawa yung kukunin ko na mananalo. Yung last chatter mananalo ng 100 Gcash. Same like as last week. Yung last 2 chatter, 50 Gcash. Okay? Pag lahat kayo pumunta sa premiere ko, 7 ngayon, dalawa yung kukunin ko na mananalo. Isang 100 Gcash, isang 50 Gcash. Okay? Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Okay guys, dalawa yung mananalo sa ko. Isang 100, isang 50 Gcash. Ang lahat kayo pumunta sa premiere. Okay? Bagay, English, 2 words. Hindi po. Hindi po. Hindi. May sounds pa ba tayo, guys? May background music pa ba tayo? Hindi po, hindi po.
Meron eh. Salamat kapatid na Sheila TV. Salamat. Hindi po, hindi po. English bagay. 2 words. Wala na bang ibang clue? Mamaya naman, maya. Bigay tayo ng clue. Ginagamit sa kusina, hindi po. Hindi po siya ginagamit sa kusina. DJ Jonel Sagayno Remix. Sa CR, hindi po. Hindi po, hindi po. Sa office, hindi. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your. Sa school, hindi po. You can start to make it Sa better. sala, hindi. Hey Jude, don't be afraid. Sa room, You and me hindi. to go out and get her. Hindi po. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. 6 minutes more guys, mag-start na yung premiere ko ha. 6 minutes more, 6 minutes more. 31 million, 32 million in the house. Ayan. Hulaan nyo guys. Guys, pag yung 32 million guys, pag pumunta kayo sa malaki, hindi siya malaki. Maliit lang po. Ayan, dalawa yung kukunin ko na mananalo sa last chat. Malapit na mag-start yung premiere. In 6 minutes, guys. Ayan, 2 minutes more, guys. Proceed na tayo sa premiere, ha? Or 3 minutes more. Proceed tayo sa premiere. 33 million. 34 million na tayo, guys. Ayan, dalawa po yung mananalo sa premiere ko po. Last chatter. Last chatter, 100 Gcash. Second chatter, 50 Gcash po. Ayan, yung 34 million in the house, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Ayan, 2 minutes more guys. Nasa bag? Hindi siya nasa bag. Wi-Fi? Hindi po. Ginagamit sa katawan? Pwede. Yes po, Phil dyan, ginagamit. Wi-Fi. Ayan, 1 minute sinusuot. Winter jacket. Yes, sinusuot siya, pwede. Hindi po. DJ Jonel Sagayno Remix. Okay guys, punta na muna tayo. Stop na muna tayo guys, stop. Punta na muna tayo sa premiere. Punta na muna tayo sa premiere guys. Stop na muna. Punta na muna tayo sa premiere guys. Premiere muna tayo. Punta muna. Stop muna. Stop. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Stop muna. Punta muna tayo sa premiere. Ayan. Premiere muna tayo guys. Premiere. Stop muna po. Stop muna. Punta na tayo sa premiere po. Ayan. Premiere na tayo. Premiere. Stop na muna. Stop na muna. Sa premiere na muna po tayo. Ayan. Premiere na po tayo. Ayan. Malapit na mag-start guys. Ayan. 30 minutes in the house. 3 minutes more. Ano na? Premiere muna po tayo. Ayan. Punta na tayo sa premiere guys. Okay, sa premiere na muna po tayo guys. Premiere po tayo guys. Premiere.
na ano. Ala, sorry, na-delete ko si Helium. So guys, napindot ko. Ang bilis kasi ng ano. Na-delete. Sorry guys. Ala, na-delete ko si ano. Sorry. Na-hide ko si Helium. Naku, sorry. Helium, sorry. Na-delete ko yung... DJ Jonel sa Gyno. I love Ayan, punta na muna tayo. 60 seconds, mag-start na po, guys. In 60 seconds, start na po. Ayan. Ayan, malapit na mag-start po. Malapit na po guys mag-start. Miss Michelle, Tamsak Sir Bicolano. Salamat. May jacket ka na ba? Malapit na po. Ayan, punta muna tayo sa nakapin guys. Sa nakapin. In 60 seconds mag-start na po guys. In 60 seconds po, mag-i-start na po. Check this out. Ayan, punta na muna kayo doon. Punta na muna kayo sa premiere ko, guys. Payo the host, grade 1 pa lang. Yes, saglit lang po. Punta muna tayo, Miss Claire Music, sa premiere po. Mag-start na po sa nakapin. Yan, malapit na po mag-start, guys. Punta muna tayo sa nakapin. Last chatter po dyan, 100 Gcash. And 50 Gcash sa second last chatter. Punta muna tayo sa nakapin po, guys. Ayun, may harang na daw. Ayun, nag-start na guys, nag-start na po. Ayan, magmuna guys,
Ayun. Natin kung sino yung nanalo. Ano sagot? Wala pa kapatid. Ayan, katatapos lang ng premiere. Wait lang. Ray Jonel Sagay. Tingnan lang natin kung sino yung nanalo sa premiere, guys. Ayan, tingnan natin kung sino ang nanalo. Naku, may nanalo. Ayan, antayin natin sila guys. Antayin natin kung ano, papakita natin kung sino yung nanalo. Naku, napakaswerte nitong nanalo guys. Napakaswerte. Yung nanalo ng 100 Gcash, swerte ito. Ang swerte nung nanalo. Ayan, nandiyan na ba ang lahat? Nandiyan na ba para sa announcement? Naku. Nandiyan na ba ang lahat? Antayin natin yung iba. Naku, napakaswerte ng nanalo, guys. Ayan, may galab shout out. Okay, natin guys, yung nanalo. Oh, ayan ha, pakita ko sa inyo guys ha. Guys. Ay. Ayan, congratulations guys. Congratulations, hello. Ayan, ang nanalo walang iba. Ang nanalo sa last chatter guys, 100 Gcash. Congratulations, Jerry Caps. Ayan. Okay, congratulations, Jerry Caps. Kayo po ang nanalo. Nasaan si Jerry Caps? Jerry Caps, are you here? Jerry Caps, paging Jerry Caps. Nandyan ba si Jerry Caps? Jerry Caps, are you still here? Present na yan. Ray Jonel Okay, may nakino. Sana all. 0975. Kayo ang nanalo ng 100 Gcash. 43 78 235. Okay, congratulations. Oh, ang last two chatter naman, congratulations. Last two chatter, Roma Tots. Ayan, congratulations sa'yo. Roma Tots, yung pangalawang nanalo ng 50 Gcash sa last chatter. Roma Tots, paging Roma Tots, type present. Ayan. Type present po, type present. Yes po, kapatid na Joan. Ayan, type present po. Ayan, type present po, Miss, Roma Tots. Roma Tots, nandiyan ka ba? Baba ko po muna pala yung Roma Tots. Hello po, Nay Norminda, sabi ni Ma'am Georgina. Wala ba si Roma Tots? Ayan, Roma Tots. Wala si Roma Tots? Andyan po si Roma Tots. Ayan na si Roma Tots. Ayan. Okay, wait lang. Congratulations sa iyo, Roma Tots. Nanalo ka ng 50 Gcash. Ayan. Okay mo muna. 0945 50 7443. Okay. Ayan, congratulations sa mga nanalo, guys. Okay, ilang minutes pa ba? 17 minutes. So, pwede pa tayo start na tayo, guys, dun sa naudlot na palaro. Ano na ba yung naudlot natin na palaro? Sa number 8. Okay, start na tayo sa number 8. 8 game. Okay, yung pangwalo natin, bagay, two words, ginagamit ng taong English.
2 words English. Okay? Start na po tayo. Hindi po, contact lens, hindi. Dan Premier, yes ma'am. Salamat po sa mga pumunta at ng support. Hindi po. Bagay, English, 2 words, ginagamit po ng tao. Ng tao. Wala po dito. Ginagamit po ito ng tao, guys. Hindi po. Hindi po. 7:30 yung last chatter natin sa pangalawang premiere, guys, ha? Ray Jonel sa Gyno. Oh, You still just hindi po. quickly when I knew the world was made up of this brotherhood of man. Whatever that means. Into a crisis times when I'm lying. Pinapahid, hindi po siya pinapahid. What's in my head and I am feeling a little peculiar. Hindi po. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think what's what's going on. And I say, Wala pa nanalo sa pahula, guys. Kapatid. Sinusuot kay Lilos Pies. Sinusuot po siya. Ginagamit ng tao or sinusuot ng tao. Jonel sa Gyno. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Labs, hindi. Pag binili mo ito, guys, yung original nito may kamahalan. Sa Gyno. Okay, stop na po. Stop na. May nanalo na po si Kilwa. Kilwa. Stop na po. Nanalo na po. Si Kilwa. Kilwa ba yung pronunciation yan? Kilwa Gabriel. Ayan. Ang tamang sagot po ay smartwatch. Ayan. Kilwa. Kilwa ba yan pag-pronounce ito? Kilwa. Ang hirap naman itong pangalan mo. Kilwa Gabriel. Kayo po ang nanalo. Smartwatch po ang tamang sagot. Ayan, congratulations sa iyo, kapatid. Kilwa Gabriel, kayo po ang winner. The correct answer is smartwatch. Smartwatch po ang sumasagot sa inyo dyan is watch, tsaka wristwatch po ang mga sumasagot. Ayan, Kilwa Gabriel, pa-share ng Gcash. Ang dami kong watch smart. Watch pala, sabi ni Anla Chika. Ayan. Ray Jonel sa Gyno. Ate Bambam, tapos na po. Ayan. Na Gabriel, ayan, bigyan niyo po ng ng slash number, ha? 0929-6682-82660. Ayan. Paantay na lang ako ng Gcash after ng
live, may smartwatch host, malapit sa start. Sabi ni Kyle. Ganun ba? Okay. Proceed na tayo sa, ay, may oras pa. Pangsyam. Okay, pangsyam na tayo. Wait lang guys, dyan lang muna kayo. Kukuha lang ako ng pagkain guys. Kukuha lang ako ng pagkain habang nagpapaano ako sa'yo. Ayan, wait lang. Kay Lilos, saglit lang. Kuha lang ako ng pagkain. Wait lang. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. I'm clumsy. Growing taller every day, we're giants in a little man's world. Not tall, strong, but I'm so big that it can hurt. I'm trying so hard not to let it show, but you got me feel alive. I'm stepping on buildings, cars and boats. I swear I can touch the sky. I'm 10 feet tall. May sumagot daw si Kylie Lospe. Wait daw, may sumagot daw si Kylie Lospe na una daw. Wait lang. Malapit sa start. Wait lang. Punta muna ako sa start guys. Sorry guys. DJ Jonel So, Sagayno. Kylie Lospe daw ang nauna. Guys, Kylie Lospe. Nasaan na ba yung start natin? Naduling kasi ako guys, pasensya na ha, mag-red tayo. So marami si Kylie Lospe. So si Kylie Lospe yung nanalo, sorry. So ano ang nanalo, Gabriel? Okay. Si Kylie Lospe na, kasi marami naman nagsasabi na si Kylie Lospe yung nanalo. Sorry, Kilua Gabriel, sorry ha. Nauna pala sa'yo si Kylie Lospe. Okay. DJ Jonel May Sagayno. number ka na dito, di ba? Nanalo ka na, Kylie Lospe. May panalo ka na sa akin, di ba? Tama ba? Ito, 0963 1954 I'm clumsy. 162. My head's a mess 'cause you got me Okay, congratulations. taller every day, we're Pangalawang panalo mo na to kay Lospe, no? Pangalawang panalo mo na. strong, but I'm so big that it can hurt. I'm trying so hard not to let it show, but you Okay, proceed na tayo sa pangsyam. I'm stepping on Okay, mag-off lang ako ng camera ko, ha? Ako guys. Okay? So, pangsyam na po tayo, pangsyam. Congratulations. Start na po tayo sa 9 game na po. 10 feet tall. Okay, 9 game na tayo. Start na po. Tao, bagay, lugar, hayop. DJ Yes, tao po siya, tao. Yes, tao po siya, guys, tao. Tao, artist. Hindi siya, artist ba siya? Hindi siya artista, guys. Yes, of course, maganda po siya. Tao. Hindi siya local. Hindi siya local, guys. Tao. Pangalan ng tao. International, guys. Pangalan ng tao, international. DJ Babae. Hindi siya lalaki. Sige, hulaan niyo lang, guys. Sasabihin ko na lang kung sinong nanalo. Kung may nanalo.
Hindi po. TikTok, TikTok sa umaga, Kain tayo guys, kain. tanghali, Sige, hula lang kayo guys, hula lang. kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na. Hindi po. DJ Jonah sa Gyno Remix ang pinaka-viral sa Pilipinas. Let's party! In 3 minutes guys, punta tayo sa premiere ha, in 3 minutes. DJ Jonah sa Gyno Remix. Nag-love shot din sa'yo, Judith. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Hindi po. DJ Jonah sa Gyno Hindi po siya sa USA. Hindi po siya sa USA. Yes, Jerry Cap. Singer po siya. Singer. Hindi po. Hindi siya Pinoy. Hindi siya sa Middle East. DJ Jonah sa Gyno Remix. Stop, may nanalo na. Si Richard na po. Richard na ba? Stop. Stop na po, may nanalo na po. Si Richard na ba? Okay, kapatid na Richard na ba? May nanalo na po. Stop na po, stop na. May nanalo na si Richard na ba? Ang tamang sagot ay si Adele. Adele or Adele. Ayan. Ito po ay si Richard po ang nanalo. Stop na guys, stop na. Wala nang sasagot. Stop na, may nanalo na po. Stop na po. Stop na, may nanalo na po si Richard na. Awat na si Richard na ba po ang nanalo. Magkano dyan? Richard na ba? Ito po ay sikat na singer sa England ba siya? Sa England? Tama ba ako? Siya yung nagpasikat ng kantang Rolling in the Deep or Someone Like You or Hello. O, di ba? May nauna daw po si Dalmatian. May nauna daw si Dalmatian, sabi ni Richard na ba? Ayan, sino nauna? Pabakrid ako, guys. Pa-check ako ni Richard na ba? DJ Jonah sa Gyno Remix. Si Dalmatian. Okay, Dalmatian, present ka ba dyan? Dalmatian, paging Dalmatian. Favorite singer ko po yun, pero hindi ko nahulaan. Talaga? Sayang. Dalmatian, paging Dalmatian. Nandiyan ba si Dalmatian? Ayan, guys, punta mo 3 minutes, ma-start. DJ Jonah Si Helium po ito. Ayun, sorry talaga, Helium. Naano kita kanina? Ano man tawag nito? Ayan, ikaw ba si Helium? Dalmatian? Sorry ha, kasi naano ko kanina. Hindi ko alam, napindot ko kasi ang biglis ng nagbibigay ako ng jacket. Ikaw pala yung Helium. Sige. 0948. Guys, punta muna tayo sa nakapin. Mag-start na po.
Guys, punta muna tayo sa nakapin please. Sa nakapin po, mag-start na, malapit na po. Pasensya na Dalmatian ha. Helium na ano kasi kanina, nagbibigay ako ng jacket. Iba ang napindot ko po. Ayan. Punta na tayo sa nakapin muna, sa nakapin muna tayo guys. Mag-i-start na po here na 100 Gcash po yan guys ha. Mag-i-start na po. 60 seconds mag-i-start na. Ayun, meron na akong ano. Meron na akong mga ano oh. Guys, meron na akong bagong sticker oh. Ayan ang galing ha. May bagong sticker na ako oh. Galing. Pasensya na sa hindi nalagyan ng jacket ha, nakailan na. Ayan, patapos na kami, Ana Dolar. Ana Dolar, patapos na po kami. Punta ka na dun sa, ano, sa nakapin, sa ano. Ayan, nag-start na yung premiere, 100 Gcash dyan, kapatid Ana. Ayan, may isa na lang na palaro ang natitira, kapatid. Tapos mag-end na po tayo. Kasi naka-4 na oras na pala ako. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. I'm sorry, I know this isn't easy. Don't tell me that you're not fine. That your love's gone. Ayan, punta muna tayo sa nakapin guys, 100 Gcash, nag-start na po yung premiere ni Don JP 2020 TV po. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Ayan, nasa premiere po tayo guys, nasa premiere. Tulog pa si host, kaya hindi madyakitan yung iba doon. DJ Jonel Sagayno Remix. Let's go! Ayan. Nasa premiere po tayo guys, nasa premiere ni Idol JP. Nakapin po guys, punta muna tayo. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Miss Angeli. Ayan, Angeli, nasa premiere po kami. Punta muna tayo. Nagpapalas chatter po doon. Wala na ano na yung iba na tawag ito. Nata-time out na ni Nightboot. Kasi walang jacket.
Ayan, 6 million in the house. Punta muna tayo sa nakapin, guys. Nagpapalas chatter po sa premiere. Sa nakapin po, sa nakapin, guys. Even wrote down the day that I felt you. Now it's past out and way, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head, it's just all in my head. Dami na na-type out. Walang jacket. Ayun, matapos na, guys. Ayan, antayin lang natin, guys, kung sino yung nanalo, ha? Antayin lang po natin, guys. Ayan. Ayan, guys. Antayin lang natin, guys, kung sino yung nanalo. Tumatakbo pa kasi yung live chat, eh. Ayan, antayin natin yung iba. May last game pa tayo, guys. May isa pa tayong natitira.
And it drives me insane. Think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head. Ayan. 10 minutes tayo natin nag-discuss. Tingnan natin yung kung sino yung, pa-check natin sa kanya kung sino yung nanalo, guys. Ayan, okay. Congratulations, may nanalo na. Last chatter si Joan ni Anjo. Okay, dalawa yung ano natin kukunin, ha? And then, yung 50 Gcash si Jerry Caps. Ayan, congratulations sa'yo, Joan ni Anjo and Jerry Caps. Congratulations. Ang 100 Gcash kay Joan ni Anjo. Okay, Joan ni Anjo, pa-share ng Gcash po. And then si Jerry Caps. Jerry Caps, pa-share ng Gcash. Okay, wait lang guys, ha. Wait lang. Okay. You can 0950 with me in the class room. Okay. 912 Okay. 912. Sabi ko maglagay ng slash para hindi naduduling si host. 9125028. Okay, kay Jerry Caps, last 2 chatter ka po, 50 Gcash. Jerry Caps, naku, meron na. Okay, congratulations sa'yo, Jerry Caps. Meron ka na dito sa akin number. Ikaw ang nanalo ng 50 Gcash. 0975 4378 Okay, congratulations sa lahat ng nanalo, guys. So, eto guys, may last game pa tayo, guys. May natitira pa tayong isa na lang. Isa na lang, guys. Isa na lang po, guys, ang palaro natin. Isa na lang po. Ayan, last game na to, guys, kasi kailangan ko na mag-rest kasi bukas maaga po ako. Okay, before ko muna okay? Okay, nandiyan na ba yung lahat? Type ready na po. Kung ready na kayo sa next game, last game po natin sa Pinoy Henyo. Ayan, may natitira pa. Type ready po, type ready. Janet Roberhab. Type ready. Last game na po to, guys. Last game natin to, ha? Last game. Pang-10. Pinoy Henyo. Okay, start na po tayo. Okay, tao, bagay, lugar, hayop, pagkain. Yes, one word po siya. Miss, merong, Miss Angeline, meron ka ng jacket. 2 words, hindi po. Bagay, hindi po siya bagay. Hindi po. 1 word, yes. Hindi po siya bagay. Yes, English po siya, English. Pagkain, yes, pagkain po siya, Isabel Marie. Pagkain, English, 1 word. Pagkain, English, 1 word. Hindi po. Last game na to, guys, ha. After nito, i-announce ko yung mga nanalo and then mag-end na po tayo kasi kailangan ko to
mag-rest para bukas po. Maaga po kasi tayo. Ayan, then next game na naman tayo. Next week na naman tayo magpapagod. Hula pa guys, hula. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Pwede? Hindi po? Hindi po? Hula pa guys. Hindi po. Medyo mahirap-hirap ito guys. Hula lang guys, hula. Prutas ba? Hindi po siya prutas. Basta pagkain po siya, hindi siya prutas. English, one word. DJ Jonel sa Gyno. Another clue. Bigyan ko kayo ng isang clue. International. Okay, international na pagkain ito guys. DJ Jonel sa Gyno. Okay, stop na po. May nanalo na po si Harley David. Stop na po. May nanalo na po si Harley David. Ayan, Harley David, congratulations. Okay, may nanalo na po si Harley David. Mag-backread muna po. Stop na po. May nanalo na. Si Harley David po. Harley David. May nanalo na. Hindi ko muna sabihin yung panalo. Ayan, yung mag-backread muna ako. Baka meron pang nanalo. Si Harley David po. Ang tamang sagot ay taco. Ito po ay national dish ng Mexico, guys. National dish ng Mexico. Ang tamang sagot ay taco. Ayan. International po siya na pagkain. Ayan, wala na nakakuha ng tamang sagot si Harley David. Ayan, sa wakas, Harley David, congratulations. Salamat sa iyo, Harley David. Ayan, salamat. Harley David, pa-share ng GCash. Ayan, sa wakas, nanalo ka din kapatid ng Harley David. Ana Dolor TV, wow. Sabi ni Sherman Tadipa, congrats. Jerry Caps, congratulations. Ayan, Paige, Harley David. Pa-share ng GCash. Salamat, Don JP, sa palipad. Thank you so much. Ayan, pa-share ng GCash, guys. Harley David. Naku, nasa na kaya si Harley David? Sabi ko maglagay ng slash. Gusto nyo talaga naduduling si host, no? 7872. 354. Yes po, last game na po ito guys kasi 4 and a half hours na po tayo naka-live. Kasi may lakad ako guys bukas, maaga po ako bukas. Di bali guys, next week
every week naman tayo nagpapalaro every Thursday. Abang-abang lang kayo. Ayan, abang-abang lang kayo every Thursday po ako nagpapalaro guys. Salamat sa mga nag-join sa inyo. Okay guys, bago tayo mag-end guys, bago tayo umalis, i-announce ko muna ha. Before anything else, maraming salamat sa nag-support sa live natin, sa mga nag-join sa palaro, and then sa mga nag-support sa premiere, sa nag-join sa last chatan, maraming salamat po. Okay? Bago tayo umalis, i-announce ko muna. Congratulations po, first winner. Sa first game, si Helium. Second game, si Jerry Cubs. Third game, ay si Helium ulit. Pang-apat, si Peljan Channel. Pang-lima, si Jet. Pang-anim, si Helium ulit. Pang-pito, si Kylos P. Pang-walo, si Kylos P ulit. Pang-siyam, si Helium ulit. At pang-sampo, si Harley David. Ayan, congratulations to all the winners of Pinoy Henyo. Okay, ito na sa premiers guys. Dalawa yung nanalo, di ba? Sa premier ko po, yung nanalo ng 100 si Jerry Caps. Yung last two chatter, si Roma Tots. Congratulations ng PPG Caps. Kay Idol JP, ang nanalo sa 100 ay si Joanne Hanjo. And then sa pangalawa, si Jerry Caps PPG Caps. Ayan, congratulations to all the winners guys. Ayan, maraming salamat po. God bless everyone. Thank you so much po. Keep safe po tayong lahat. Maraming salamat. Until next time po, thank you so much. Paantay na lang po ng panalo nyo after ng live po. Maraming salamat po and God bless. Thank you so much guys. Ayan, mag-end na po tayo guys. Until next time po. Good night everyone. See you on my next palaro. Bye guys. Thank you so much.